Came before you today. There's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. Yeah, I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Yeah, I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord.
my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. Yeah, I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Yeah, I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. By a roadway in the wilderness, he'll lead me. Rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but his word will still remain. And he will do something new today. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. With love and strength for each new day. He will make a way.
and in your wings cover me within your mighty hand. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know, oh God. In Christ alone, knows power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know your God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king, you bird of love. I will be still and know your God. What brings my soul in Christ alone? No is found in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still and know your God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the
the storm. Father, you are King over the life. I will be still and know you are God. In silence, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the life. I will be still and know you are God. The water so much up to the deep. You alone on my heart. It's alone to worship. You alone are my strength, my you alone be my spirit. You alone desire and alone to worship. I'm in the one by Father and I love you, Lord, I need my song that is me. You alone are my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart desire and alone to worship. You alone are my strength, my shield. To you alone be my praise. You are my heart is red alone to worship me. Hi everyone! Kamusta everyone? Palagan pa share ako ng ating live. Palagan pa share mga guys. And kamusta? Kamusta ang inyong Sabado de Gloria? Ayan, palagan pa share ako mga guys. Yung music natin.
Hindi ako makapag-music ng totoong music ng ng live, mga guys. Sorry, hindi ako mag-music. Mega lang shoutout sa lahat ng tao dyan sa baba. Ayan, shoutout muna natin mga kasama natin dito sa baba. Ayan, Ma'am Mares. At ako nga yung music natin. Ayan, shoutout muna ka ng mga tao dyan sa baba na naghahang ang StreamYard ko. Na naghahang siya. Na wala pa akong makita. Ayan, yung mga bagong pasok natin mga guys, mag-attendance lang po kayo. Tayo ay magsa-celebrate ngayon ng Dong Ivy Night ni Ilongga OFW Kulits. Ayan. Ayan, kalmahan lang natin yung music natin ngayong gabi. Ayan, kalma-kalma lang tayo dahil tayo nagpapa-music mga guys. So, unahin ko nang i-announce lahat na magpapa-entry natin for tonight mga guys. Puro Christian song lang po tayo. Okay, pwede kayong mag-send sa akin ng inyong Christian song. Bawal po tayong kumanta ng selos tonight. Okay? Mega love shoutout, John Mags. Mega love shoutout sa'yo, John Mags. Aba, parang DJ si ma'am. Oh, sus, John Mags. Wag ako, John Mags. Ha? Sinasabi ko sa'yo, gabi-gabi kitang binabantayan dun sa live ni Ma'am Nelly, John Mags. Alam nyo, walang nakakakita. Nandun ako sa baba. Nagmamadsyag ng inyong mga love life sa baba. Ayan. Thank you, Sir Junski, sa ating background. Ayan, Manang Liz. Mega love shoutout sa'yo, Manang Liz. Ayan, Maring Ann Banks. Di pa start. Okay. Yes, Ma'am Mares. Mega love shoutout. Ma'am Shi, yes. Habol lang mga guys. Hindi pa tayo tapos talaga. Hindi pa tayo nag-i-start mga guys. Hindi pa tayo nag-i-start. Ayan, syempre kay Maring Ruby. Sino pa nandyan? Sir Abay, mega love shout out. Happy Saturday mga guys. Ma'am Julie RFW. Ayan, tawagin nyo ng ating mga kahanggan mga guys. Ayan, sa mga pauwi na, pabalik na. Yung mga umuwi ng probinsya na pabalik na. Ayan, ingat kayo sa inyong paglalakbay. Magpalipad na lang kayo mga guys. Ayan, Ma'am Majo, mega love shout out Ma'am Nat. Ano daw? Ayaw ko nga mag-ingay next time sa live nila. May mga spy pala. Alam mo, kayo lang yung tao, Sir John Mags, nagbabasa lang ako. Tahimik lang ako sa umpisa. Ayan, i-shoutout muna kayo ng mga kasamahan natin dito sa taas. Sir Junski and Maring Ruby. May isa shoutout pa ba ako? Parang wala naman. Parang wala naman, Ma'am Tina. Isa shoutout dyan. Dapat kasi pag mga ganitong... Parang nakakatakot mag-ingay, no? Ngayong araw. Hindi mo maitas yung... Hindi mo maitas yung energy mo eh. Kumakanta nga kami. Maitas yung energy. Ayan, Maring Ilongga. Nandiyan si Insen Ilongga. Ayan, good evening daw mga guys. Expire na yun. Yung Black Saturday, wala na, okay na siya. Back to Saturday na. Hindi pa. Hindi pa pala. Hindi pa, mamaya pa yon. Dito lang ako sa baba, Insen. Sige, Insen, ipagluto mo kami, Insen. Ipagluto mo kami. Ninang Ilongga, Ay, yun lang. Antipid mo naman, Maring Ruby. Antipid mo naman for tonight. Putol-putol na ulo. Nakakainis yung internet ko. Bakit Ngayon pa kalahati talaga talaga. si Ma'am Tina? Hindi ko alam mo, bago 30 minutes pa lang, nandito na ako sa StreamYard. Hindi ko makita yung auto-rotate ng cellphone ko. Promise. O, rotate ko na naman siya, mga guys. May problema na naman. Hindi ko siya makita. Display sa settings ng phone Hindi, mo. bago ka umakyat, naka-auto-rotate na yan. Dapat. Ganun ba? 30 minutes Hindi na nga yun. na makita yung auto-rotate sa cellphone niya. Walang auto-rotate yung cellphone ko. Wala. Anong klaseng cellphone yan? Luma na kasi to. Lumang Oppo kasi to eh. Lumang Oppo. Oppo meron yan. Pag Android meron yan. Lahat ng Android. Wala, hindi ko makita. Hinarap ko na nga sa setting. Imposible walang auto-rotate yan. Oo nga. Hinarap ko na. Si Insan Hinarap nga, ko, hindi ko biglang talaga siya nag-auto-rotate eh. Ay, Insan, ano ba? Huwag mo kakausapin. Doon baka na nakausapin. Maring Tenay. Punta ka sa settings ng phone mo, tapos sa display. Wala yung auto-rotate. Sige.
Bababa muna ako hanapin ko muna mga guys. O, kayo muna yung magsalita sige. dyan. Ayusin ko to. Bababa ko din muna ako. Iwan ka muna dito. Sige, subukan mo bumaba. Wala ka na ang buhay na Ruby Bless. Mega shoutout sa inyong lahat dyan mga guys. Sabado de Gloria ngayon, kaya magiging behave tayo ngayon mga guys. Behave. Behave tayo, behave. Ano, spell behave? Ay, oo Spell nga behave. pala. Sabado de Gloria. Dapat pala hindi ako nang aawa. San, Diba? peace be with you. Ma'am Ilongga, welcome po sa aming channel. Ma'am Ilongga, welcome po sa aming mga sa Inang aming channel. Ilongga, welcome po sa iyong Ayan. sa iyong special night Ninang Ilong. Oh, di ba? Ngayon ko lang ginawa yung ano na yan, yung background niya na yan. Kaya nagkamali ako sa pagkanta. Hindi ko nakanta yung ibang lyrics. Kaya Insan po hindi... Ano? Ano na naman? putol-putol. Huwag mo akong awayin. Huwag mo akong subukan. Oh, So, putol-putol ba? Gandang gabi. Mega shoutout, Ma'am Auntie Marhaba. Bakit to? Mega shoutout, Shout out si Auntie. Marhab. Pag nag-shoutout ako, huwag ka muna mag-shoutout. Grabe ka naman. Kasi diyan ka na mag-isa mag-shout out ka. Palipad ka muna, huwag ka muna ano dyan. Okay, mega shoutout, Auntie Marhaba. Maris TV, mega shoutout. Mama Jo, mega shoutout. Behave. Ano, behave. Anbangs Vlog, mega shoutout. Shoutout. Sino pa ba? Papa Abay, mega shoutout. Papa Abay. Sino pa ba dyan? Si John Mag, Papa, ay bagong kapederasyon na si Sir John Mags, mega shout out. Kapos TV Vlog, kapos talaga? Paano? Na short? Na short ba yan kaya kapos? Kapos siguro yun kaya siguro na kapos. Kapos Vlog. Okay, sino pa ba? Si Manang Liz. Mama Manang Liz, mega big shout out. Sino pa ba? Mama Jo, mega shout out, Mama Jo. Insan Ruby, mega shout out sa'yo, Insan. Sa pinakamaganda kong at pinakamagaling kong Insan, na si Insan Ruby, mega shout out. Ayan. Na may bago Ano na ba namang natutunan sa mundong ito. Ma'am Shi Daily, mega shout out, Ma'am Shi. Mega. Ma'am Jolie, mega shout out sa Ma'am Jolie FW. Sino pa ba yung mga nandyan? Habang iniintay natin si Ma'am Tilay, tayo ay mag-shout out. Ma'am Annalyn Bochan, mega shout out sa iyo, Ma'am Annalyn Bochan. Oh, Bochan. Sino pa ba? Ba't ang daming dyan? Tapos, hello Kuya Jogin. Ano Jogin? Guys, i-shout out nyo naman matay na kayo yung nag-shout out sa akin. Sige na. Ma'am Matay Liz na, Time, hindi mega na shout ako out. mag-shout out sa akin. Sige Ma'am na, Liz dito. Style, mega shout out. Minsan bababa Pinsan ako ni na. Jackie Chan. Putol-putol ako eh. Opo, Titig na ako tapos ba? na tapos. Ma'am Litz Bala ka Wonder, dyan. any more. Mega shout out sa Ma'am Litz Wonder. Ma'am Litz Wonder. Thank you sa mga
palipad mo dyan, Insan. Sana ay madagdagan pa yan. Hala, bumaba. Bumaba. Sabado de Gloria, nagsibabaan sila. Sige, bababa na ako. Na bumalik ah. Pag hindi kayo bumalik, ayan na. Nandyan na si Ma'am Tilay. Ma-open cam nga, Ma'am Tilay, kung okay na ba? Ayun! Oh, di ba? Nakita mo rin? Oh, di ba? Dun pala Nakita yun. mo rin? Doon pala yun. Naka-ano pala siya, naka-portrait. Naka-portrait lock pala, kaya ayaw niyang umikot. Naka-portrait lock, o di? Wag mo kasi i-lock. Kayo kasi ang hilig-hilig Oo kasi nga, niyo nakalock mag-lock siya eh. eh. Ano guys, Ayan na, ano back to gagawin you. natin? Back to you, Ma'am Tilay. Ma'am Ilongga, ano daw Ayan. gagawin namin? Instead, anong gagawin namin dito instead? Ayan, sa lahat na nag-attendance for tonight mga guys, meron tayong first 30. Yes, meron tayong first 30 sa lahat ng attendance. Ayan, pasok na kayo sa ating first 30. At syempre, ang ating grand prize for tonight mga guys will win 500 Gcash. Ayan, 500 Gcash tayo mga guys sa lahat ng sasali for tonight. At syempre sa ating mga participants, meron tayong 5 winners ng ating 50 Gcash. And meron tayong 5 winners ng ating 50 Gcash, 2 winners ng ating 100 Gcash. At syempre sa lahat naman na magpapalipad ng 50 pesos, ayan, meron tayong 2 winners ng 100 Gcash at meron tayong 2 winners ng ating 150 Gcash. At syempre para sa ating any amount pero 24 pesos. Any amount pero 24 pesos. Meron tayong 4 winners ng ating 50 Gcash at 3 winners ng ating 100 Gcash. Okay, puro tayo Gcash for tonight. At syempre sa ating mga naka-join button kay Insen Ilongga, lahat kayo ay mananalo ng 1 winner ng 200 Gcash at 3 winners ng ating 100 Gcash. At sa ating sharer, ayan, mag-share na kayo ng live ni Insen, mananalo kayo ng 100 Gcash. At syempre ang ating first 30 attendance, kung di ka pa nag-a-attendance, ayan, mag-attendance ka na dahil mananalo ka ng ating 2 winners ng ating 50 Gcash. At sa lahat naman ng kakanta, ayan, inuulit ko mga guys, Christian song lang po ang tatanggapin ko for tonight. Okay, Christian song lang po yung kakantahin natin for tonight. Mananalo po kayo ng ating 150 Gcash, 2 winners. Ayan, sa mga magi-sponsor, pwede tayong through $sign or Gcash. Ayan, kung mag-Gcash kayo mga guys, isend nyo po sa akin ang proof na kayo ay nag-Gcash. Yan po ang Gcash ni host mga guys. Okay, check na natin itong mga nag-attendance. Kunin na natin itong mga nag-attendance. Pwede kayong mag-ingay Pwede kayong mag-ingay dyan. Uy, Insan, mag-ingay ka. May inaayos ako sa Gcash ko. Wag mo na ayusin yan. Teka, may inuutos sa akin. Silos pala kantahin ko. No version, Christian song. Silos daw, kantahin niya, tapos new version, Christian song daw. Paano yun? Paano ba kantahin yun? Tatry ko nga, Silos ang tugtog, tapos ang lyrics, warrior is a child. Nakikita mo ba yung screen mo, Ma'am Tilay? Oo, nakikita ko naman. Hindi ako makapag-open ng ng Wheel Nakikita of mo ba? Names.
Nakikita mo pala. Eh, sa una lang yan, naninibago ka na masasanay ka din sa cellphone gamit ang StreamYard. Oh, ayan, cellphone din ang gamit ko. Ano na eh, 2 years ago na. Kaya ang cellphone ko dito, ano eh, ano to, puro Vivo, 3. 3 Vivo. 3 puro Vivo. May-ari pa, Bibo din. Wala, hindi kasi ako, hindi ko kasi afford yung mga ano na yan, yung mga iPhone Pro Max na yan. Hindi ko afford yun eh. Ang makaka-afford yan, yung mga ano lang, yung mga Rodebles, yan, sila lang yung makaka-afford yan. Pero yung mga unggi yan, mga hindi yan. Ma'am Matibay Nelly, yan, mega Sir mega Jiske. shoutout Ma'am Matibay sa Nelly. relasyon ba? Mas matibay pa sa relasyon? Oo. Yung ano kasi, yung cellphone ko Sir John Mags, ano lang to? Tag 599 lang to. Hindi mo kasi afford yung mga Pro Max na yan. Hindi ko afford yung mga ano yan. Para lang yan sa mga ano, may naka-LLL. Naka ano, luwag-luwag. Naka-luwag-luwag. Kaya ayaw ko talaga ng iPhone na yan. Kasi ano, pangit kasi yung mga iPhone. Pinamimigay lang yan eh, pinaparapol. Wala kayo nakikitang Vivo na pinaparapol eh. Halos yung mga vlogger eh, puro iPhone yung pinaparapol nila, pinamimigay sa mga ano, sa mga ano nila, mga loyal na mga viewers. Kaya yung ano lang pangit siguro yung mga iPhone na yan kasi pinamimigay lang nila eh. 12 ko. Inabot ng 5 years. Naku, una ka pang mawawala niyan, mamare. Yung white 12 na yan, baka una ka pang mawala niyan. Mag-attendance na mga guys, yung mga hindi pa nakapag-attendance yan, mag-at first 30 na mananalo ng, ano kaya yung papanalunan dito sa mga first 30 na to? Ay, nag-ano pala yung, first 30? First 13 na attendance. Dalawang winner of 50 GCash. Puro GCash pala tayo ngayon. Talaga lang naman talaga. Saka na ako pag naka 1K na. Pwede ka naman mag-live kahit 100 subs ka pala. Dapat kasi yung mga ano dyan, yung mga na habang nagpapataas kayo ng subscribers mga guys. Ang subscribers kasi mabilis lang yan. Yung mabilis lang kasi yung subscribers na yan. Kaya mo yang kukunin sa community ng mga 1 week, 2 weeks. Yung 1,000 subscribers na yan. Yung watch hour ang problemahin nyo. Habang nagpapataas kayo ng subscribers, magla-live stream na kayo, mag-silent live stream para pag nakuha nyo na yung pag nakuha nyo na yung 1K, malapit na yung watch hour nyo. Katulad may kakilala ako na YouTuber eh. Pero nasa ibang community siya kaya hindi ko na siya kinukuha dito. Ang kanyang subscribers nasa 700 pa lang. Pero ang watch hour niya nasa nasa 3,000 mahigit na. O, di ba? Pag nag-1,000 na yung subscribers niya, malamang yung watch hour niya aabot na ng 4K watch hour yan. Kung pag nag-1K na yun, pwede na siya mag-apply agad ng monetization, di ba? Ganun lang mga guys. Yung mga bago dyan, bagong mga salang dyan, mag-silent LS kayo. Di ko na try mag-LS para sa watch hour ko. Ngayon, Mama ng Liz, na-monetize ka na, try mong mag-LS. Kay Daddy baby, kay Daddy. Ay, monetize ka na, Mama ng Liz, di ba? O ayan, PM mo na si Ma'am Tilay Kay para Daddy. makakuha ka na ng slots.
Ano, magpa-schedule ka na, ano, Mamanang Liz. Sa ano ka magpa-schedule sa December? Bago na naman ang December. boses niya. Kaya siguro inabot ako more than 12 months. Oh! Oo. Yan, Mamanang Liz. Kasi, ang dami mong mga kasabay na ganyan eh. Sila Ma'am Litz Wonder, sila Ma'am Jovelyn Skit, hindi pala. Sila Ma'am Sweet 16 ayan. Ano yan? Kumbaga, sipag-sipag talaga, masipag talaga yan eh. Kumbaga, sa ano yan, kung kawayan pa yan nakatusok sa dagat, ano na yan, may mga tumutubo ng mga talabayan, mga sisi. Kasi matagal na yun eh. Nitutubuan ba ng talaba? Ang alin? Kaya, ikaw Sir John Mags, yung channel mo, habang nagpapaangat ka ng ng subscribers mo, mag-live ka na. Pero dapat ha, wala kayong mga CPR. Para inugat na ba? Inugat na ba? Oo, inugat na. Mga matatagal lang kasi yan sila. Kung sa kawayan pa yan, pag itinusok mo sa dagat, tutubuan talaga ng mga sisiyan, mga talaba. Kaso masipag yun si Mama ng Liz. Parang bago ako pumunta dito, bago ko nagiging Dong Ivy, andito na yung mga yun eh. Bago pa nga mag-Dong Ivy, nandiyan na yan eh. Baka ayaw nila baka ayaw nila mag-monetize. Ang hirap pala kuhanin ng $10. Mahirap talaga yan, Mama ng Liz, pag hindi ka nagtatrabaho sa sa USA. Kasi doon, dollar kasi ang sahod. Alam mo, Mama ng Liz, para makuha mo agad yung $10 na yan, gusto mo ng gusto mo ng trivia idea or paano mo makuha yung $10 na yan within 1 day? 1 day? Sabihin mo dyan, gusto ko malaman, Junski. Sige, hinintay ko si Mama ng Liz ha, para makuha na yung $10 para sa kanyang 6-digit pin. Pin, tama ba? Tama ba? Sige, tatawa ka lang dyan. Sideline. Sige nga. Sige nga. Mama ng Liz, ito muna tanong ko sa'yo. Monetize ka na ba? Ayun, pero ang sagot pala, monetize na pala. Kasi nga, inahanap ko Siyempre, kaya monetize na pala. Oo hindi nga. niya makuha yung $10. Sinagot ko yung sarili ko. Sinagot ko yung sarili ko. Luya, bataan mo instant, oy. Gusto nga si Jinsky. Okay. Mag-focus tayo kay Mama ng Liz. Kawawa naman, sinagot Gusto niya na yung niya. sarili niya. Sinagot ko na yung sarili ko kasi nga alam ko na sasagutin mo talaga ako. Ayan. Gusto nga si Jinsky. Okay. Ganito ang gagawin mo, Mama ng Liz. I-PE mo si Ma'am Pilay. Tapos magpa-schedule ka na ng JLS mo. Ayan ang isa. Yan ang una. Yan ang una mong gagawin, Mama ng Liz. Pangalawa, paliparan mo, bigyan mo ako ng 500, ipapalipad ko yan sa channel mo. Ayan, magkakaroon ka na ng $10. Pangalawa na yan. Pangatlo, mamili ka, Mama ng Liz. Mamili ka. Doon, sa unang opsyon, sa pangalawang opsyon, sa pangatlong opsyon. Ito, ang pangatlong opsyon, pag may nag-JLS, ipapromote mo yung channel mo. Pa-join button mo yan. Di ba? Ipapa-join button mo yan. Manang Liz, kung ako sa'yo, dun ka na lang sa una at pangatlo. Kasi kung yung pangalawa, hindi ko alam kung magtitiwala ka.
Grabe ka naman, Insan. Hindi ako mahawak ng hindi ko pera. Wala naman ako sinabi Tama, sinabi? correct. Kasi Ah. mas maganda nga talaga kung ng list para maano din ng iba na talagang monetize na si Manang list. Hindi lang yan, ha? Hindi lang yan kay para kay Mama ng Susuportahan Lisa. siya na Para yan sa lahat ng monetize. Kasi ganito, Hindi nga ako tapos magpaliwanag eh. hindi naman sa ano, pero kung magpapapromote ka ng join button sa ibang GLS, hindi ko pero mag-GLS ka na lang Manang list para mas supportahan ka ng mga kasamahan natin dito. Kasi mismong channel mo yung yung sa channel mo tayo. Kaya kung ako sa'yo yung number 1 na lang, PM mo na si Maring Telay, magpa-schedule ka naman ng list. Sinasabi ko sa'yo, wala kang isang oras, kuha mo na yan 10 dolyares na yan. Sige na, Insan, magsalita ka na, okay na. Ayun, okay na ba? Okay na? Ma'am Pilay, are you there? Okay na, hindi na ako magsasalita. Are you there? Are you there? Hindi ako maka-open Ayun, ng hindi ako maka-open ng browser. Ala! Ayan na naman. Alam niyo yung mga guys, hindi lang yan sa mga hindi lang yan para kay Mama ng list. Sa lahat po yung mga monetize na dyan na gusto na nilang makuha yung nila, yung pin. Gusto na nilang makapag-request ng pin. Kasi pag once na nag-$10 ka na, nagkakaroon ka na ng $10, matik na yon, ma-open mo na yung AdSense mo. Ha? Ay, hindi pala. Ano ganun ba yun? Parang, nalilito na ako. Nawawala na ako. Kanina, ang ganda ng paliwanag ko na mental, na ako? Na mental block. Okay, ito naman, para sa mga habang hinintay natin yung mga ibang kasama natin na mag-attendance or baka yung iba nagabiyahe pa lang, naliligo pa, kasi nagbe-beach yung mga iba na yan eh. Habang hinintay natin sila, ayan, para to sa mga para to sa mga hindi pa monetize. Sa mga hindi pa monetize to, na naghahabol pa ng subscribers. Yung mga subscribers yung mga guys, wag nyo nang intindihin yan, di ba? Pag once na nandito kayo sa community tapos nagiging loyal kayo, na yan, kumbaga assurance na yan na mag-graduate ka ng 1K subscribers talaga. Once na loyal ka na dito sa community, hindi lang ang dami naman kasing dyan, ang dami kasing host natin dyan or mga monetized channel dyan na mga malalaktor, hindi pa monetize na parang i-dinodonate nila yung mga napapanalunan nilang subscribers doon sa mga masasipag na sumasali ng live stream. Di ba? Yung iba dyan, kasi kung gusto mo lang subscribers, anhin mo yung subscribers. Kailangan mo din ng watch hour. Doon, yun ang ating pag-usapan. Meron naman pag-usapan. Yan ang pag-usapan natin. Habang yung katulad yan, meron pa dito yung mga bago, katulad ni Kapos, ba yan? Kapos TV Vlog. Sila Ma'am Annalyn. Si Ma'am Annalyn, na-check ko yan kahapon. Nasa 59 subscribers pa lang yun 59 ata. Di lang ako sure. Baka nadagdagan na. Ilang oras pa dapat mag-live? Talaga, ang pinaka talaga dyan, 6 hours.
6 hours to pababa. Huwag niyong palampasin ng 6 hours. Kasi pag naglagpas ka na ng 6 hours, need mo na mag-relive. Relive. Hello, Sir Jensky. Kaya mo po yan. Sino ba yan? Sino ba yung nag-chat dyan? Si Mami Lungga ba yan? O ikaw, Ma'am Pilay? Sige. Ang malaga, may ninja. Ito din. Yan. Salamat, Insan, na nabanggit mo yan, ha? Uy, banggitin mo. Huwag mong, dyan sa baba. Para ka namang tayo lang dito, eh. Ayan. Sa sinabi ni Insan, dapat pag nag-livestream, yung salita ko dahil nabagal ng net ko. Hindi ba? Ayan. Binanggit, ayan, ang mahalaga, may ninja na nakatambay sa live mo. Ayan. Yan, dyan tayo. Pag ka lang kasi, kunyari, nagla-live ka, nag-silent live stream ka, or hindi naman live stream na silent talaga, kumbaga, naghahanap ka ng tugtog na wala talagang copyright, ayan. Pwede yan. Paabutin mo ng 6 hours yan. Pero dapat, may nakatambay yan na mga ninja mo, or may mga viewers ka. Kasi, pag nagla-live ka, tapos wala namang viewers dyan, maliit lang ang watch hour na makukuha mo. Katulad yan, naka 6 hours ka. Tapos yung viewers mo, isa lang. Ang makuha mong watch hour, lang yan, 12. Malamang 12 lang yan, or 6. Kasi isa lang yung viewers mo. Viewer pala, kasi isa lang. Ayan na naman, may S na naman yung isa ko. Nagkakamali na naman ako. Buti, hindi ako nakoreksyonan. Mas maganda dyan pag maganda kasi yan sa mga may mga laptop. May mga laptop mga guys. Pag may mga laptop, pag yan. Pag may laptop kayo, yan, gamitin nyo, mag-open tab kayo. Yan, mag-open tab. Tapos, yung mga ninja nyo dyan, mga ninja turtle. Yung mga ninja nyo, yan, ipang-view nyo. Habang naghahanda ako ng ruleta, magyaw-yaw muna ako dito. Ganyan mga guys, basta pag nag-silent live stream kayo, hindi lang yung magla-live stream ka lang para magka-watch hour ka. Siyempre, kailangan mo din ng viewers para papasok talaga yung watch hour mo. Yun. Okay, may mga tanong pa ba dyan? Kung wala na, magtanong. At sasagutin yan ni Insan. Ano nangyari? Okay, copy ako na tong para na tayo. Habang inayos ko tong Insan, pasok. Hello? Ayun na nga yung sinasabi ni Insan na kung ilan yung mas madaming nakatambay na live ay mas mataas yung watch hour na makukuha natin guys. Kunwari, may 3 viewer ka. So, ang mangyayari dyan, watch hour na papasok sa'yo. Ganun yun guys. Kaya mas madami nakatambay, mas okay yun. Getting? Ako, Sir Gilsey, sa views ko, napaangat ng Si Daddy, tago mo na doon. WH. Pupuyatan ko yun talaga. Yes, Manong Liz, pwede rin yun. Pwede rin gamitan mo ng VPN para hindi ma-detect ni Lolo.
ikaw at ikaw lang din yun, mas maganda yung ginagawa mong gagamitan mo siya ng VPN. Kasi mas naka-private. Kumbaga mas, ano, yun. O, diba? Nag-gets mo, Manang Liz. Sabi sa'yo eh. Galing, diba? Tsaka guys, kung sakali man, kunwari, nag-live kayo, tapos, sa awal, tapos, pumasok sa, sa analytics nyo, tapos kinabukasan na, nalagay nyo, wag kayong mawawalan ng pag-asa, kasi ganun talaga si Lolo, nagdadagdag bawas siya, tinitignan niya lang kung hit yung pumapasok sa'yo. Kunwari, hindi lang WH yung nalalagas sa atin guys, hindi lang subs, pati mag-monetize na kayo nyo, nababawasan yun guys, kaya normal yun, pero kung sakali man legit yun, binabalik naman ni Lolo yun, kaya huwag kayong mag-alala, huwag na pag nababawasan o nalalagasan kayo. So, si Majo, pwede mo naman, tampayan ng mga ninja yun. Yung mga, yung mga live mo, para, may ibang cellphone ka dyan, itambay mo lang doon, o kaya may iba ka pang kakilala, invite mo sila, sabihin mo, tambay naman kayo, kahit ilang minuto lang. Promise. Pag may CPR kasi, katulad yan, wala pa kayong hindi pa kayo monetize. Doon mahihirapan kayo pag mag-apply. Hindi po yan i-approve ni YPP. Ni YPP. Tama ba? Tama ba yan? Oo nga, hindi Yeah. nga yan. Bakit Di yan tatawa yung na-approve. team mo? Oo, YPP. dapat bakit dalawa yung team mo? Dalawa talaga, YPP. YouTube Partners YPP. Program. Ay ka? YPP kasi, YPP. Bahala. Iba kasi yung narinig ko. Iba, yan kasi. Huwag kasi maglagay ng ng earbuds. Iba yung mga naririnig mo eh. Baka yung narinig mo, whitey. Oo, pag monetize ka na, okay lang naman may CPR ka, pero kasi pag ganon, hindi na ma-monetize yung video na yon. Nagets mo ba? Loko. Uy, si Mami Lungga talaga, tinipe pa talaga dyan. Uy, T, oy, hindi T. Oo, Kayo yun. talaga. Ay, Loko-loko ka talaga, Mami Lungga. Ganyan talaga yan sila. Kasi hindi sila nakakita ng YT. Bumaliktad na si Injan. Bumaliktad na. Nanigas na oh. Nanigas na. Gamay lag. Why? Ganun pala yun. Ayan na, bumaliktad na yung isa dahil diyan sa dahil sa narinig niya. Ay nako. Oo, kung kaya i-mute kasi ngayon, napaka-stricto na kasi ngayon. Ang dami ng mga music na hindi na pwede i-mute, hindi na pwede i-dispute. Naka-block. Kaya, kung kayong mga hindi pa monetize, wag na kayong magpa-CPR. Para sigurado tayo. Si Ma'am Tilay, oh. Ano nga yung channel mo, Ma'am Tilay? Bluetooth connected.
Bluetooth disconnected. Mang Pilay! Anong channel? Yung, di ba, Bluetooth ang laki connected. na ng mga views mo, kaso hindi maaprubahan kasi nga may CPR. Yung ano, yung channel ni Daddy doon. Wala, dinilit ko lahat. Sayang lang yung mga views at saka watch hour nyo dyan. Pag hindi nyo Totoo. ma-mute. Kasi ano, ang watch hour ko doon 9,000 na. Ayun, hindi siya na-approve. Kahit 9,000 ang watch hours. Ayaw mo hadlock. Oo mo. Kala ko CPR sa hindi makahinga. Ay, naku, mama ng list. Meron yan. Napapanood nyo ba yung mga videos ni Learn with Pilay MG? Yun. Doon mga guys, bisitahin nyo yan. Learn with Pilay MG. Ayan. Meron yan mga ganun, mga tutorial. Mga tutorial yan. Kung bakit, paano, how, di Carabao, yan. Diba, Minsan, Tuten? Ayan na. How, di Carabao, diba, Tuten? Ano ba yung pinapaniwanag ko? Kasi naman napunta tayo sa YTT. Yung pandinig mo kasi. Ayusin mo. Kung ano-ano sasabi mo dyan minsan eh. Nakakajowa ka lang. Iba-iba na yung dinig mo eh. Seryoso yung dinig ko. Ano na ba pinapaniwanag ko? Oh my God. Bluetooth disconnected. Siyempre, yung Tulungan niyo naman ako, hindi ko maalala. Mechanic. Okay. Hindi pa naman ako naglilinis. Iba pa pinapaliwanag ko eh. Hello, Ma'am Dali! Shout out po! Mag-attendance ka na, Ma'am Dali. Ma'am Dali! Dali ka na! Sige na! Attendance! Guys, sa mga hindi pa nag-attendance, mag-attendance na. Nakapin po ang ating attendance. Okay? Mag-explain na ako. Kahit ayaw nyo marinig ito. Okay, guys. Organize po ang ating dikitan dito. Si host lamang po, moderator ang At kapag nilapag na po ni host or moderator ang link, ay babain po natin ito. At manood tayo ng maximum of 1. Manood po tayo ay mag-isip na po tayo ng ibabakas natin na related sa video. Paano nyo po malalaman kung saan ang video? Sahin nyo ang title, okay? At habang nag-iisip kayo ng inyong ibabakas sa video, ay tandaan ninyo na 5 words pataas po ang bakas. Guys, pakiusap lang po, 5 words pataas po, utang na loob po. Para sa inyo din naman po yan, okay? Para kita ni Lolo, okay? And right after, iwasan din natin ang mga spam words like enjoy, keep it up, God bless, wow. Next content, pwede naman po yung mga yan. Basta dugtungan natin ng 5 words pataas, okay? Huwag din tayo mag-emojis. Kung gusto nyo kung gusto nyo malungkot, hu. Pag pabebe kayo, hi. Mga ganyan, okay? And of course naman guys, huwag din tayo mag-all caps. Makakalain ng may ay naninigaw tayo, hindi natin ugali ang mang-away, okay? And after nyo magbakas guys, ay i-like ang video, mag-bell all na rin kayo. Total, mga marites din naman kayo para updated kayo sa mga new uploads nila. Okay? And balik po tayo dito sa ating live. At i-type sa live chat ang name ng channel plus ang ating code. Type A kung bago dikit o subscribe ka na. Type B naman kung dumadikit na. Okay? Isa pang paalala guys. Free lamang po tayo dito. At all you need to do is participate. Pusin ang ating live. Be consistent. Bakasan ang lahat ng ibababang link ng ating host or moderator. At guys, free
na wala ka pong bakas ay hindi na po mapopromote ang iyong channel. Nalalaman po namin yan dahil may taga-check po kami ng okay? And of course, kung wala naman kayong time makipagdikitan o gusto nyo lang makipagkulitan dyan sa baba, pwede naman pero pwede yan magpalibad ka minimum of 125 mag-promote na po ang iyong channel at kung hindi ka kontento ay pwede ka with a guaranteed ayuda of 50 subscribers plus wala nang plus yun ay meron ka lang mag-promote din ang channel mo of course and of course luluwag-luwag ka dyan ay pwede ka magpalipad ng 500 dito at may guaranteed ayuda ka na 150 subscribers ayan okay guys okay and dito na ang huli paalala ko login 1 and login 2 guys main channel po tayo walang mag-ninja account at kung login 1 and login 2 pwede na po tayo mag-ninja account but make sure po na 24 hours nyo nang nagawa ito bago pag-gamitin or ayun, verified po itong ninja channel nyo. Okay? And of course, guys, mag-clear history po tayo bago natin gamitin ang mga spag na yan. At kapag nalaspag na yan, hindi na natin makikita ang mga bakas ninyo. Kaya maganda rin kung may extra ninja accounts kayo para sa inyong mga bakas ay pwede pa kayo lumibas sa isa yung extra ninja. Total naman karamihan sa inyo hindi loyal. Huwag na rin kayo maging loyal. Okay? Ayan. Thank you everyone. Back to you, Maring Pelay and Instant. Wala ba tayong palaro, Ma'am Pilay? Nakapakal... Login 2. At saka sharer. Pwede mo nang i-ruleta yung sharer. Ang Okay. sharer natin, ano ba sharer? 100 Gcash ang sharer. Uy! Mag-share muna ako. Sayang. Oy! Wala na. Kanina ka dapat. Kanina pa kami Sige, nag-share. ayoko na lang. Ayoko na. Sa next na lang. Sa Ayaw next. niya na. Nagdama na naman siya. Okay, sharer. Sige, mag-roll call muna tayo mga guys bago tayo mag-sharer. Baka kasi mag-roll call muna tayo mga guys ha? Ito na pagkakabanggit mo na sharer. Ulitin mo nga sharer. Sharer. Arte na pagkakabanggit mo. Sharer. Oh, para kang buyer dyan. Sharer. Okay? Ito na mga guys. Paki-type po dyan kung ano ang itatype mo dyan. Paki-type Ilongga. Okay? Kung matawag ang iyong pangalan. Okay? Okay ba tayo mga guys? Okay ba tayo? Ano ita-type? Okay. Ilongga. Ha? Ilongga? Para hindi sila mahirapan, OFW na lang. Tayo na mag-a-adjust. Okay? Abay F. Friend Vlogs, Unbangs, Ate Che, CH Gaming, Dodongski TV, SL Mix TV, Ganggaira Vlog TV, Juris TV, Junski Official TV, Jan TV, Jolly OFW TV, Tapos Vlog TV, Gates Vlog TV, Kabargas TV, Langki OFW Vlog TV, Tilay Indie with Learn TV, Let's Wonder in Nicanor TV, Bakit lahat may TV? W, Majo Us Vlog TV, Manang Liz TV, Maris TV, Marhaba TV, Mamshi Daily Vlogs TV, Nelly the Vlog,
FW Grease 2000 TV, Rain Adventure TV, RG Hyper Kids Family TV, Rosalino Milan Mix Vlog TV, Robe Bliss TV, Sak Diary TV. Bakit wala si Ninang Mia dito? Wala si Ninang Mia. Uy. Bakit wala si Ninang Mia? Uy. May share. OFW Dry Cup. Walang walang naglagay. Wala, bahala kayo dyan. Yung mga nagta-type lang ng ano ha, ang nagta-type lang ng present or ilongga ang ating mananalo. Wala rin mi. Ikaw yung dyan. Nayet. Wala si Ma'am Nayet. Okay, wala si Ma'am Nayet. Tingnan natin sa attendance, baka humahabol sila. Ala, baka nasaab yung iba. Walang Nayet sa attendance. Momi Costa, ayan, hindi may sama. Yung mga hindi natawag, hindi na nga pag-attendance. Chinik ko dito sa attendance, Si Ninang Fritz and Mia, wala. Be? Nayet. Walang Nayet. Wala. Jan ba, Mi? Ang nakalagay dito sa'yo, Jan. Bakit Jan? Ikaw nag-attendance nito Jan May pa Jan ka pa. Huwag mo sigawan! Aga ko nag-attendance. Insan! Dali, baka mawala! Insan, nakmak! Ha? Nakmak! Ay, nakmak pa ako! Who's there? Nayet nga! Nayet who? Nakalimutan ko. May pahula pala tayo mga guys. Ay, wala. Ang tagal ko kasi. Ayan, ito Nayet naman na who? ulit. Nakmak. Who's Nakmak there? ulit. Nayet. Nayet who? Yet ka na naman. Ay, mga guys, sana po, hindi kayo mawawala Ito na, nakmak. Ito pa, nakmak. Who's there? Bilisan mo. Nayet. Who's Nayet who? Nayet ngayon ka lang dumating sa... Meron pa isa pa, nakmak. Meron pa. Ano? Hindi ka pa nagnak-nak Nakmak nga. Who's there? Uy, nayet nga. Nayet who? Nayet ako. Wala. Ending for today's video, guys. Akin. Sa akin. Sige. Knock. Who's there? Nayet. Nayet who? Sa mga hindi nalalapag dyan, hindi na po talaga kayo malalapag kasi nayet na po kayo.
Nye, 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 nye. Nayet. Dali, nayet. Nayit ho. Nayet ako, nayet. Hindi na ako kakain instant. Who's there? Ulit. Di ba? Ay. Tumatawa si auntie. Tumatawa si auntie Marama. Uy, ang ganda ng sa akin. Sabi ko, instant. Hindi na ako kakain kasi nga nayet na ako. Tama na. Magpalaro ka na. Speaking of hindi natawag. Knock knock. Ayaw naman mag-host dir eh. Who's there nga? Nayit. Ano daw? Nayit. Nayet ko. Nayet. Patanda kasi. Wala. Pangit ka banding mga guys. Pangit ka banding. Salvador kasi. Ito na. Nayet. Knock knock. Wala. Pangit talaga. Pangit ka banding mga guys. Ayaw sumagot. Kita niloloko mo ko. Oo nga. Knock knock. Who's there? Night. Wala ka naman sinasabi. Ay, wala. Wala. Pangit ka banding. Wag na. Wag na. Alam mo niloloko mo ko. Anong niloloko? Wala. Hindi sumasagot eh. Ma'am Tilay, pasok. Ang sinasabi, pagkatapos ko mag-host day, hindi ka na nagsasalit. Hindi. Nagsasalita ako eh. Oo. Tingnan mo si Auntie Marhaba, sumasagot siya ng hostler doon oh. Kasi hindi mo sinasagot yung tanong ko. Wala ako naririnig. O sige, ulit. Ito na. Ulitin mo. Knock knock. Knock knock. Who's there? Night. Wala. Ang pangit ka ba? Hindi ka nagsasalita. Huwag mo ako niloloko. Ano hindi? Nagsasalita nga oh. Nag-hoster nga sila dyan oh. Nag-night ho pa nga sila oh. Ay, nako. Wala akong naririnig. Nag-hooster kami, pero hindi ka na sumasagot pag tinanong namin yung hooster. Ay, nako. Anong wala? Ay, tawan-tawa na lang sila. Wag na. O, sino pa yung hindi natawag? Si Ma'am Nayet. Sige, hindi pa natawag si Ma'am Nayet. Wala ka rin sa attendance, Ma'am Nayet. Sino ba hindi nalapag, guys? Magingay na. Wala sa attendance si Ma'am Nayet. Wala. Sino ba to si Jan at saka si Jan Mags? Oh, ayan, nagdoble na tuloy yung ano. Jan kasi nakalagay dito, oh. Jan. Tapos, meron na namang Jan Mags. Sino ba nag-attendance yan? Di ba si Jan Mags lang din? Ay, nako. Ayun, okay. Si Auntie Marhaba na tawag, ano? Juan! Okay. Ayan na, wala na ba? Si Ma'am Nayit. Uy, Ma'am Nayit, mag-ano ka na dyan? Mag-attendance ka na. Bahala ka dyan. Nilisda na lang kita dito.
Ayan ang pangalan mo, Ma'am Nait. Yung isa na lang po, burahin mo na lang po. Palagay ako, Sir Jonski, baka di pumasok. Lagyan mo lang is, Ma'am Nait. Baka hindi mo. Okay. Rosalino, wala din. Rosalino. Walang Rosalino. Wala. Rosalino. Andito pala, andito. Ito. Merong Rosalino, ayan. Andyan ka na. Asan ka ba nung pag-roll call ko? Pambihira naman to, nakaka-high blood ah. Nagro-roll call ako kanina, hindi nakikinig eh. Uy! Huwag kang mag-aalit Sabado de Gloria ngayon. Huwag mo sinasigawan. Kumalma ka. Ay, nako. Sino? Sino ba? Sino ba? Hindi natawag dyan. Sige, buburahin ko tong Jan ha. Ay, Mr. Jan Mag. Buburahin ko tong Jan mo ha. Iiwan ko to si Jan Mags. Okay. Ayan. Okay na. Si Ma'am Annalyn. Ma'am Annalyn! Wala ka sa attendance, Ma'am Annalyn. Si Ma'am Annalyn, titingnan natin. Oo, wala ka sa attendance, Ma'am Annalyn. Mag-attendance ka, Ma'am Annalyn. Dali. Lilista kita dito sa sa ruleta. Andito ka na, Ma'am Annalyn. Hindi rin ako natawag. Wala ka sa attendance, Ma'am Annalyn. Kaya hindi ka natawag. Ang natawag dyan sila. Minsan, advance present wala ako ng tubig. Walang advance present dito. Dapat pagtawag sa advance present. Ay, hindi ko ganani mo. Ako ang nagrulita. Kaya ako yung dito. Pwede pag nanalo ako, konsensya mo na lang. Alam mo nandito ako, tapos hindi mo i-present. Dyan. Konsensya mo na lang yan. Wala akong konsensya. Alam ko wala kang konsensya, pero sana naman magkaroon ka kahit katiting man lang. Okay na mga guys. Ito na. Kaso may pahula pa tayo eh. Tayo pahula mga guys, tayo pahula. Teka lang kasi, kung kailan naman kukuha ng tubig, saka magpamalaro ng pahula. Bilis na, dali. Kasi magta-type pa sila pahula. Hintayin na natin mga guys ha. Tayo pahula mga guys. Sige na nga, hindi na ako sasali dyan. Manalo naman ako sa overall eh. Paano ka nakakasiguro? Gamot ay laging bago. Dahil may right med ako. Mamilungga! May PM ako, Mamilungga. Sagutin mo yung PM ko. Dali, bilis. Double time, Mamilungga, double time. Okay, pahula tayo mga guys ha. Ang Mamilungga. Kasi naka-generic. Wala siguro tong trabaho si Sir Jan Mags kasi napakaingay dyan oh. Yung mga hindi nag-type ng pahula ha, pag mula kayo dyan, hindi pwede ha. Hindi qualified sa mananalo ha. Dapat yung mga humuhula dyan, nagta-type ng pahula. Ayun. Okay.
Ito na. Yung mga hindi nag-type ng pahula, ha? Okay, yung mga hindi nag-type ng pahula, hindi natin ibibigay yung ano nila, price. 250 Gcash to, dalawa. Okay. Hala, hindi ka nakapag-attendance pa rin, Ma'am Annalyn? Sige, mamaya kukunin na lang kita pag nag-log-in 1 ka na. Okay. Ito na. Ang first nating pahula. Ito ang ating first na pahula mga guys. Complete. Meron siyang month, merong date, at saka merong year. Okay? Okay. Mayroong date, mayroong year, mayroong ano ha. Ito na ang unang pahula mga guys ha. Natanong na to sa ano. Natanong na din to sa JLS niya. Kaya mabilis lang to. Okay. Ito ang unang tanong. Makinig. Makinig, makinig, makinig. Okay. 50 Gcash. Makinig. Kailan sumali si Ma'am Ilongga sa Dong IB community? Alright. Ayan. Start. Kailan sumali si Ma'am Ilongga sa Dong IB community? With month, date, at saka year. Ay, ano ba naman yun, Mama Annalyn? Sige, ito yung clue. Kumbaga, given na yung 2023. Ayan. Given na yung 2023. O kahit maglagay na lang kayo dyan. Ganyan, katulad yan. June 22, 2023. Kumbaga, tanggap na yan. Huwag na kayong lalayo. 2023. Ayan. Ayan. Hirap manghula. First word. Grabe naman kayo. Hintayin ko na lang pag may naano na dyan. Kasi si Ma'am Tilay, wala na. Ganganga na si Ma'am Tilay. Oy, Ma'am Tilay, gumalaw ka naman dyan. Meron na akong nakikita. Uy, meron na akong nakikita. Malapit doon sa malapit na. Yung date ng hinula niya, kulang ng isa. Tapos yung yung month din, kulang din ng isa. Ala, sino kaya yon? Ayun, may nakita din ako na tama na yung niya, yung month. Tapos yung date niya ang mali. Oy! Hala. Sino kaya yon? Uy, dalawa na sila. Magkaparehas. Hala. Meron na akong nakita. Uy, reload YT mga guys. Yun nagtatay pa ng pahula yung iba dito Uy. Hala. 3 na sila nagtatay pero mali. Alo, malapit na. Ngayon, ala, tumama na yung date niya tapos mali pa rin yung month. Ala, siya yung una kong napansin Uy, baka maano na to niya, baka masagot na niya to. Uy, may isa din na tama yung date, tama yung month niya. Mali lang yung date. Ala, Hala ka, ayun, tumama na talaga siya mga guys. Tumama talaga siya. Stop na mga guys, stop.
Stop na, stop. Kasi may nakahula na. Hoy, may nakahula na. Hoy, sino kaya to? Ang galing naman niya. Parang inano talaga niya yung sabi ko na tama yung date. Tapos mali lang yung month. Ito. Para mabilis tayo mga guys. Alam ko na kung sino nanalo dun ha. Ito. Ito ang ko na lang. Ito na lang ang ko. Ang pahula ko. Mabilis para mabilis. Para mabilis. Hindi. Hindi ko sasabihin kasi Ano ba papahula ko yan? yung nanalo. Ito mga guys. Makinig. Ayaw namin makinig. Makinig. Okay. Ayaw namin makinig. Makinig. Okay. Reload Whitey kasi yung iba, parang Ayan, reload Whitey. Ito nang pahula ko. Sino yung nakahula? Sino yung unang nakahula, mga guys? Sino ang unang nakahula? Ayan, start ulit. Ayan, start. 50 Gcash to mga guys ha. 50 Gcash. Uy! Dapat i-type ang pangalan. Uy! Dapat i-type ang pangalan. Hindi yung sasabihin ako. Hindi yan. Hindi yan. Hindi. Mali spelling, mali ha. Kung ano yung channel nila dyan, katulad dyan, Majo Os Vlog, kailangan may green. Kailangan may Pag green. mo ko iniinis minsan na. Basta, rules ko to. Rules ko to. Dapat Ayun. kompleto yung pangalan na. Dapat kumpleto yung channel niya. Kung ano yung katulad yan, Dodongski. Yan, Dodongski TV. Dapat yan din ang i-type niya. Katulad yan, tinype niya, Dodongs na may S, tapos tuldok na K. Kaso yung TV niya is small, hindi tanggap yan. Hindi yan tanggap. Mali yan. Kasi dapat big letter yung TV. Ayan. Ayan Yang tinype ni John Mags, Ruby Bliss. Mali yan. Dapat capital ang R, capital ang B ng Bless. Di ba? Ganon. Dapat. Okay, pero may nakasagot na rin. Okay, may nakasagot na. Stop. Naniniwala ako, pinaninindigan ko ako yung nanalo. Okay, stop na. Okay, stop. Ito mga guys. Sasabihin ko muna yung sagot ha. Piniim ko si Ma'am Ilongga kung kailan daw siya sumali sa Dong IB. Ang nakalagay Di dito, ko ganahan. February 24. Oy, February 24, 2023. Hindi ako yung nanalo. Ayan, ito yung start. Nasaan na yung start ko? Nasaan na yung start? Yung start. Lo, bakit walang start? Ayun, ito yung start ko mga guys ha. Ang sagot ni Anise Rosalino, 2018. Kay Ma'am Maris, March 10, 2023. Tapos sabi ni Manang Liz, Clue. Ayan, tapos Ma'am Shi, 2023 daw. Tapos kay Ma'am Nayet, ayan yung sinasabi ko Ma'am Nayet. June 22, 2023 daw. Tapos 2019 daw ko no. Grabe ba? Anong year ba ang Dong IB? Parang 2020 ata Dong IB 2015. Ayan. Ayo year lang. Sige Ma'am Tilay. Mabilis lang naman to Ma'am Tilay. Mabilis lang to. Ayan. Tapos si Ma'am Nayet ulit. March 16. Ayun, si Ma'am Majo, sabi niya,
January 23, 2023. Eh sabi ko, yung date niya kulang isa. Tapos yung month niya kulang din isa. O, di ba? Alam niyo na kung sinong nakasagot. Sige Eh, na, tingnan natin, okay na. tingnan natin kung sinong nakasagot. Tigil mo na. Kung sinong nakasagot. Sinong nakasagot? Ayun, ang sabi ni Ma'am Majo, January 24, 2023. Mali ang month. Ayan. Sinabi ko. Tapos, baba. Si Ruby Bliss. Ayan, tama na sana. Ang month. Kaso yung date, sumobra. Naiinis na ako sa'yo. Andito, ayan. Ang nanalo, si Ma'am Majo. Ayan, dito na tayo magkakatalo. Kung sino yung nakahula. Majos, vlog yung hula ko. Huwag kang mag-uts ng parehang-pareha na pangalan. Tigilan mo nga ako. Ako nagpapalaro. Sa akin ang rules. Co-host ako. May karapatan din ako. Ilongga. Sige. Sasabihin mo kay Ninang Ilongga mo kung tatanggapin yan. Ha? Ninang Okay. Ilongga. Ang nanalo mga guys, si Ma'am Majo. February 24, Majos, vlog eh. 2023. Tapos, ang pahula ko, sino? Ayan, ang start ko. Ayan ang start ko ha. Sino ang nanalo? Oh, sino? Ala, tapos sabi niya ako. Oh, sabi niya, iya, pero hindi yan. Oo nga. Hindi yan. Tingnan mo Hindi yan yung sagot counted. ko. Tingnan mo nga yung sagot ko. Hindi nga yan counted kasi sabi niya ako. Ang dapat Majo Os Vlog na may green. Okay. Sabi ni Mama Raba, siya daw. Si Sir Abay, si Robbie Bless. Tapos sabi ni Robbie Bless, Ronnie. Ronnie Bliss daw, Ronnie Bliss. Hindi pa rin pala ako yung nanalo. Siya pa rin pala yung nakahula. Tapos sa mga dyan, Mags. Tapos sa Maris, tumawa din. Sige, Ma'am Tilay. Sige, Ma'am Tama Tilay. na na. Ay, nauna ko sino nanalo. Huwag mo na tatagalin. Ah. Kung sinong nanalo. Ay, madadam. Hala. Tama sana si Insa, no? Oy, walang green. Tapos big litter lahat. Anong green? Ba't kasi may green? Eh, ganun naman yun. Majos na. Siya din naman yun eh. Pero wala. Hindi ka pa rin. Ito pa rin nauna. Majo Os Vlog na may... Nakakainis. Okay, time start. Guys, time start. Ah. Pakibilis. Type nyo na start. Di ba saya itong laro na to? Tigil nyo. Type start, guys. Ginagawa na niya ang lahat pero wala pa rin. Yan yung masakit mga guys. Yung ipinaglaban mo siya pero wala pa rin. Hindi ka niya ipinaglaban. Ay, naku, luya, mataoy. Tinatawanan ka lang, alo. Uy, wag yung tawanan, uy. Tinatawanan niyo eh. Grabe kayo, oh. Tinatawanan niyo rin eh. Natalo na nga yung tao, tinatawanan niyo. Kumaahoy ka na naman eh. Kumaahoy ka eh. Nagkaalakahoy ka na naman dyan eh. Okay mga guys, dito na tayo sa ano. Dito na tayo sa ano yun? Sharer mga guys, sharer. 100 Gcash to, 100 Gcash. Okay, sino pa yung wala na no? Wala na yung hindi natawag, di ba? Okay, shuffle na tayo mga guys, shuffle na. Gagawa muna ako timer kasi kailangan ko ng timer. Hindi ka maganda kabanding sa ating tag. Alam mo pala, isagot, di mo pa ako piniem. Okay. Dito na tayo ha.
100 Gcash to mga guys ha, sa sharer to, sharer. Kaso hindi ako nakashare eh. Sana hindi ako manalo. Mahigpit tayo sa sharer, guys, ha? Ang sharer natin dapat bago nagsimula ang live or saktong 6 p.m. Grabe, may rules din siya oh. Sige. Ito na. Okay. Sharer, 100 Gcash. Type present kung ikaw ang mananalo. Oh. Ten. Oy, OFW Grace. Tingnan ko nga. Hindi yan nag-share si Ninang Malu. Oo, busy to. Busy yan. Next. Okay. Shuffle. Okay, next. Ruby Bless. Ay. Ate Ganggay. Ayun, iti-check ko si Ate Ganggay ha. Wala akong masasabi. Hindi ko pwedeng i-ano yan si Ninang Ganggay. Okay, baka malay mo, wala siyang share. Hindi, may share yan. February 22 pa lang. Anong date tayo ngayon, di ba? March? Ay, wala. Wala siyang Wala, share. Lola. O sige, go. Wala. Next. Okay, wala siyang share. Okay. Next. Uy, Ma'am Nayet! Uy, Ma'am Nayet. Tayo present, Ma'am Nayet. Hindi counted yan. May X sa dulo. Hindi counted. May X sa dulo. Okay, Ma'am Nayet. Oh, pag Check wala mo talaga. kung nag-share. Hindi, dapat mag-present siya dyan, siyempre. Bilis na Naku, may Ma'am timer. Nayet. Wala kang timer eh. Wala. Ay, nag-timer na ako eh. Hindi nakikita timer mo. Hindi pala naka-entire screen. Ayan. Oh, timer. Abagal naman ang timer mo. Baka umabot ka. Agoy, wala si Ma'am Nayet. Ano ba naman yan? Okay, next. Next tayo. O baka manalo pa ulit yan. Diyan na lang muna siya. Okay. Uy. Ay, andyan. Umabot. Ang tanong. Sige. Pag may share si Ma'am Nayet, ayan. Hindi ka mamanalo, Ma'am Maris. Hindi ka mananalo. Okay, andyan si Ma'am Nayet. Pakisend sa akin yung mo, Ma'am Nayet. Yung share, screenshot na nakashare ka. Okay. Ay, Ma'am Maris. Andyan si Ma'am Nayet. Pag wala siyang share, ikaw yung mananalo. Ayan na, hintayin ko ha. Hintayin ko, Ma'am Nayet ha. Check ko nga. Umiyak na. Umiyak na luya. Oy. Okay. Mayroon pa pala tayong login to. Tapos mayroon din tayong una at huling lapag. Okay? Oy, ano na, Ma'am Nayet? Asa na? Oy, Ma'am Nayet! Ano nga yung pangalan ni Ma'am Nayet, ha?
Ito, Nayit Babaw. Uy! Wala siyang share? Ay, wala. Ma'am Nayit, wala. Ay, nakasi Ma'am Ay. Nagdadasal yan kasi si Ma'am Maris eh. Oy! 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 Nagdadasal si Ma'am. Alala, bumalakpak pa. Bumalakpak pa. Ala, tinawanan ka Ma'am Nayit oh. Okay, Pangasar 100. yun. Pangasar yun. Yung papalakpak pa. Tapos, Saan ka? Ano ka sa taas? Saan ka dyan? uy, hindi ah. Uy, hindi ah. Princess, Friendship, oh. saan ka dyan? Hindi kita makita sa StreamYard. Nasa kaliwa siya. Wala! Ay, nasaan ka ba? Ito, madilim. Madilim pala siya. Ay, hindi ko siya nakikita. Natakpan mo siya. Natakpan. Ha? Natakpan mo siya. Hindi ako madilim. Ito, oh. Hello. Nasa TV na ako. Asan Ito na? Asan na ako. Ma'am Maris? Screenshot. Ma'am Maris, Ito, yung ano mo? Screenshot. Uy, ulo. Uy, tinawanan ka talaga ni Ma'am Maris. Ano? Ma'am Nayit. Papayag ka ba dyan, Ma'am Nayit? Papayag ka ba dyan? Sumpo ka na yan. Ala. Uy, tinawanan ka, Ma'am Nayit, oh. Wala yan, sharer. Asa na, Ma'am Maris? Ang bilis-bilis mo makasint ng video mo, ha? Tapos, ayun, okay. Si Ma'am Nayit, nag-share siya 1 hour ago. Hey, congratulations! Congratulations, Ma'am Maris. Pero wag mong tawanan si Ma'am Nayit. Uy, grabe ka naman. Okay, dito tayo mga guys. Login to. Okay, login to mga guys. Napakaganda yung log to natin. Kasi puro main channel yung didikit sa'yo. Kung hindi yan didikit sa'yo, bahala na sila. Okay, type present. Ang ating login to ay napunta kay Abay Efren Vlogs. Okay, Abay Efren. Timer. Abay Efren, timer. May timer natin kasi wala si... Pero andyan yan si Sir Abay eh. Uy, Sir Abay, bumaba ka saglit. Ikaw naman nasa attendance eh. Kaya ikaw na maglagay dyan. Bahala ka dyan. Okay. Nandyan si Sir Abay mga guys. Nasa attendance. Baka, sino ba maglapag ngayon? Okay, ito login. Ano to? Una at huling lapag mga guys. Una at huling lapag. Okay, shuffle natin. Una at huling lapag. Kung maganda yung ating login to mga guys, mas maganda ang ating una at huling lapag. Kasi dalawang video ang mapopromote sa'yo. Mapopromote. Oo nga, tama nga, Junski. Oh. Sa una, siyempre, una at huling Siyempre, sa una ka, pagkatapos ng admin, tapos pagkatapos ng participant, ilapag ka ulit. Okay? Okay. Uy! Aki, OFW Greece. Okay na guys, ibigay ko to sa iba, Ibigay yan, okay? Ito na. Wow! Ninang Grace, type present Ninang Grace. Ikaw po ang ating una
at huling lapag. Alright. Ninang Grace. Okay, timeran natin si Ninang Grace. Andyan lang yan. Nag-ano lang yan, nagpahipi sa gilid-gilid. Nagpahipi sa gilid-gilid. Ay, wala si Ninang Grace. Uy. Wala si Ninang. Di ko ba nakita dyan? Wala talaga. Okay, dito tayo sa ano. Hindi ko lang siya i-close. I-close ko lang. Okay, una tuling lapag mga guys. Kasi wala si Ninang. Pag andyan na siya, siya ang mananalo. Pag hindi pa ma-declare. Okay. Type present. Langki. Ma'am Langki. Ma'am Langki. Ma'am Langki. Type present, Ma'am Langki. Timer. Nasaan ba to sila? Mga busy good eh. Wala din si Ma'am Langki. Palipad kasi ito mga guys. Sige, pili tayo ulit. Ayun. Dodongski. Ay, wala to. Wala yan mga guys. Wala yan. Okay. Ayan, RJ, Hypercades. RJ, type present, RJ, Hypercades. Start ang timer. Okay, andyan si Sir RJ. Okay naman tayo mga guys. Okay, andyan na. Isa lang yan eh. Type start na. Type start na mga guys. I-start na po ang ating lapagan. Ang login 1, ilalapag na po ng ating tagalapag dyan. Kaya, type start. Okay. Ang nanalo natin sa pahula, si Ma'am Majo. Ng 250. Siya lang ang nakahula. Ala. Okay, tapos sa ating sharer, si Ma'am Maris, 100 pitot. Okay, 100 pitot kay Ma'am Maris. Okay, Sir Abay. Ayan, nandyan na si Sir Abay. Dito tayo sa baba, Sir Abay. Diyan tayo sa baba. Mag-ilaw ka naman dyan, Sir Abay. Grabe naman, dilim-dilim mo naman. Para makita yung ano mo dyan. Maya Kagwapuhan. na ako kay ipa daw ko rin eh. Kanina may pasok kasi kanina Sir Abay. Wala kami pasok Huwebes at saka Biyernes. Tapos pinapapasok kami Sabado. Tapos binayaran yung Huwebes at saka Biyernes. O, di ba? Hayahay. Oh, di ba? Eh di, baka naman. Uy! Bakit? Baka naman. Insan. Eh kasi wala kang ginawa, nagkapera ka. O baka naman. Anong wala? Pinapapasok nga kami. Pinapasok ka ng ngayon lang. Tapos, Friday, Huwebes, tsaka Friday, wala kang pasok. Pero binayaran yun. Kasi holiday naman talaga, may bayad pala talaga yun.
Hindi, ganito kasi yon, insan. Pag pumasok ka ng Lunes, Martes, Merkules, tapos Sabado, may bayad yung Huwebes at saka Biyernes mo. Pero pag hindi ka pumasok ng Sabado, 3 days lang ang sasahurin mo. Ayun, ganun yun. Okay, gets ko na. Baka naman. Anong ba? Ano yun? Ano yung baka naman? Baka naman. Ikaw naglalapag, Alam mo Insan? na. Ikaw ba naglalapag? Hindi. Hindi ka. Alam mo na, baka naman. Di ba may ano ka? naman, share your May access ka? blessings. Wala akong access kay Ninang Ilongga. Ay, wala ka? Walay. I-check mo. Walay. Wala nga. Ano nga yung ano mo? Ayun, ano nga yung email mo? I-backread mo sa usapan natin. Pambira naman yan. Mag-backread ka. Shoutout pala sa mga nasa attendance natin. Nandito sila Ay. Mama Ka. Andito Eto si na nga. Mama Uy, Ka. ba't may tatawag mong mama yung mama ka ko? Andito si shoutout Mama Ka Vargas. Tapos Akin yun eh, mama ko yan eh. Ba't akin ni mama ka? siyempre, pag may papa, may mama. Shoutout kay Mama Sino Ka. ba papa Mama mo? Ka. Papa Abay. Oh. Si Papa Abay. Andito Ako yan din si Papa. eh. Mama ko yan si mama ka. Ba't mo siya tinatawag na mama? Mama Ka. Pag nagkaano, pag nagano yan, pag nagkamali ka, baka palaka. Mama ka, oh. Inaasar ka. Wala yan, hindi niya naririnig yan. Nasa attendance lang yan. Nakikinig lang yan. Ay, nakikinig. Mama Andun ka, lang yan sa oh. attendance yan. Hindi nga niya alam yan. Bakit ba Ay, ni ma'am. mama ka nga? Eh, magpinsan tayo. Dapat tita mo siya o kaya auntie. Sige. Antika. Baka magkamali, mantika. Pwede naman tita ka. Ay, naku no. Baka magkamali, magiging mantika. Meet mo si mama ka ngayon, ah. Mama ka, oh. Niloloko ka ni Insan. Hindi naman yan, wala naman yan sa dyan eh. Nasa ano lang yan, no? Nasa attendance lang yan. Hindi yan ng ano. Oh, di ba? Andyan lang yan sa attendance yan. Oh, nandun dyan sa attendance, oh, nag-check. So, Si ma'am, anong gagawin natin for today's video? kakanta ng Christian song. So, hindi ka masyadong makakanta. Hindi. Ilan yung Christian song na alam ko? Mga 10. Eh, tuwing may event, ang kanta mo lang, hide me now. Eh, yan kasi yung ano eh. Hindi, gustong-gusto ko kasi yung kanta na yan. Pero nung kanino ba yung live ba yun? Kay Ma'am Anbangs ba yun? Di mo ata naririnig yun. Ang dami kong kinanta doon. Live di friendship? Ano mo dami ko kinanta? Ang dami. Puro Christian song. Kailan? Sa ano ata yun? 10 p.m. ata yun. Ay, 8 p.m. na live. Bakit wala ako? Asan ako nun? 10 p.m. Anong oras? Ha? 10 p.m. Oh, 10 Alam p.m. ko na, yun yung busit na busit din ako sa'yo. Oh, grabe. Yun lang ang naalala mo? Nabisit ka? Oo, kasi kinanta mo rin yung you raise me up, tas
ako kasi. Ikaw lang pala may karapatang mabwisit pala, no? Pwede ka rin naman mabwisit sa akin, di ba? Nung tinawagan kita habang nag-ML ka, tapos natalo ka, buwisit ka rin sa akin. Di ba? Uy, di na ako Sungit-sungit mo nga sa akin nun ilang araw. Hindi na ako natatalo ngayon. Kasi, Sige nga. yung Sabihin mo sa akin settings, pag nag-ML ka, tatawagan kita ah. yung settings ng ano ko, ng laro ko, ano na, black all calls na. Ah, siguro nag-ML ka kanina na tinatawagan kita, no? Hindi, oh. Nasa trabaho ako Kasi doon. hindi nagre-ring. Kasi natatawagan nga kita eh. Tatawagan ba kita noon pag naglalaro ako? In-ignore message mo ano, nirestricted mo ano. Hindi ko ugali yan, oy. Wag ka. Ma'am Tilay, okay ka lang ba dyan, Ma'am Tilay? Ano ba yung tinitingnan mo sa may dingding? Eh, Check ako ng ano, nag-check ako sa attendance. Kasi busog na ako. Busog na kasi ako. Sana all busog. Ako wala pa eh. Kaso kumain ako suman eh. Ang sarap-sarap ng suman eh. Ay, suman kasi tawag yan dito. Pero biko yun sa amin eh. Biko. Yung may kulay itim sa ibabaw. Kulay ano siya? Yung may latik. Nandiyan pala. Nandiyan pala si Maring. Nandiyan ka na pala, Maring. Mag-uncam ka. Ay, mag-uncam ka. Nalaglag. Sir Abay, on cam. Uy, Sir Abay, mag-uncam ka daw. On cam. Jeff, hindi ko nakikita dito. Madilim siya. Wala talaga dyan, nalaglag eh. O kanina itim siya. Ano siya? Hindi yan, Ma'am Tila yan, isa niya. Laglag ng laglag yung sa ano eh. Uy, sa Ma'am laptop Tilay, ko. yung laptop mo na ba yan? Yan yon, yung sinabi mo? Hindi pa. Hindi I-ano? pa. Hindi pa. Ipa-open country mo kaya yan, Ma'am Tilay. Paano yung open country? Kumbaga, kasi ang ano yan, kumbaga ang ano niyan, ano tawag nito? Ang build kasi ng ano yan, di ba? Middle East ang build niyan eh. Ah, sige. Dapat- Search ko pa nga yung Parang open ano yan, di ba? country. Pag parang wifi yan siya. Pag hindi siya naka-open sa lahat ng ano, lahat ng network, isang network lang talaga ang ano ang kaya niyang providean. Kaya yan, pwede mo i-open yan. Sa may mga alam lang diyan, itatanong mo kung meron. Search ko na lang. Ha? Research ko paano mag-open country. Niloloko mo ako ha. Baka walang open country yung sinasabi. Hindi, kasi nga, ang build kasi niyan sa ano, sa bagay, yung mga ano kasi, yung mga gadget naman, nasa ibang bansa man naka-build yan. Baka yung ano lang talaga, yung sagap ng ano signal niya. Talagang may problema. Ang receiver niya, Ma'am Tilay, yun ang problema niyan. Ang ano niya, internet receiver niya. Kumbaga mahina. Papalitan mo ng ano. Papalitan mo yan ng ano, ng basta ang alam ko niyan kasi yung pinsan ko, ano siya eh, technician yun eh. Meron siyang mga ganun na sinasabi sa akin eh. Pag mahina daw ang signal, Niloloko ka lang nun. hindi. Alam niya eh. Hindi ko pa nga nakukuha yung isa kong laptop. Bukas ko pa kakamustahin. Hindi kasi ako naalis. Dapat ano, may number ka kinuha doon para maano mo. Okay lang. Taga dun sa kabilang barangay lang yun. Ako, baka tinanggal yung mga ano doon. Mga ano doon. Mga tawag nyo sa phone pa. May mga tinatanggal. Baka kinahoy na, Hindi. no? Baka kinahoy na.
nagkukuha na yung mga ano Eh, doon. pag mga ganun naman na nasisira, ano naman yan? Kumbaga, tiwala mo na lang talaga yun sa kanila. Oo, bahala siya. Kung anong gawin niya doon. Nalaglag na naman ako. Nalaglag na naman yung isa ko. Ano yan? Basta yan talaga. Hoy! Ano yan, Ma'am Tilay? Basta, iwan ko kung totoo ba yan. YT settings. Tilay, YT settings. Ala? Uy, YT settings daw, Ma'am Tilay. Ay, Hindi, sa oh, wala nga internet ako niya, nababasang Sir chat-chat. Kapos TV. Wala Wala ako ka nababasa? chat-chat. Wala. Meron nakalagay dyan sa cellphone mo, comment eh. Oo nga, ito Lilib. Pag nagpunta ako sa comment, hindi ko na makikita yung StreamYard. Ay, itong ano na to, oh, yung thumbnail na to, thumbnail na to. Anong tawag nito? Video ba yun tawag nito? Ano, open to sa lahat. Dong IV Special Night lang nakalagay, oh, walang mga pangalan yan. Ay, yung brand. Oh. Meron ako niyan dito, Ma'am Tilay, oh, kasi yan, inilagay ko yung thumbnail ni hindi talaga natatanggal yan diyan. Pero ito, yan. Ito, wala talaga yan, oh, yan. Yan, oh, wala. Blanco yan, blanco. Ano yung tugtog natin, Ma'am Tilay? Eh, kasi hindi ako pwede magpatugtog ng ano eh. Mapagalitan tayo dito. Pag nagpatugtog tayo ng... Bakit? Uy, Katoliko syempre, talaga. Black Saturday ngayon. Black Saturday Katoliko ngayon. talaga kayo, no? Pero, bakit kagabi nagkakantahan kami ni Ma'am Anbangs? Wala ka daan kami ng Christian song. Sila, nagkanta sila. Christian song. May ano tayo ngayon? May pa-entry ng kanta. Kaso, Christian song lahat. Christian Ay, meron song pala lang akong yung i-play. pwede. Meron pala akong i-play, Ma'am Tilay. Winners ng ano? 2 winners ng 150 Gcash. Yung kakanta ng Christian song. Ilan na kanta? Kahit ilan. Basta isang Christian entry song. lang, kahit ilan. Yes, kahit ilang Ito. kanta. Kahit ilang kanta, isang entry lang. Basta Christian may- song siya. May nag-send na sa akin eh. Ito na. Ito na. Habang iintayin natin dyan. Papakantahin natin siya. Isa. Christian song daw to eh. Sabi niya. Please welcome Ma'am Maris. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makaya na makapagkaloob, mamahaling iyas na gintong nilukop. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa
aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus. Ang makapiling mo'y nagala kang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi magkaya ng makapagkaloob, mamahaling hiyas, ligintong nilukob. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa kung hinihiling. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa kung hinihiling. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ayun. Bago natin i-play yung isa, basahin lang muna natin ang finalisting mga guys kasi merong nagtatype dyan sa baba na wala sa na wala, hindi daw nagbabakas. Okay. Saan ba yung finalisting natin? Sino may finalisting natin? Hindi ko kilala yung finalisting natin mga guys. Sino ba yung finalisting natin? Sino ba to? Okay. Finalisting natin mga guys. Tatawagin natin yung mga pangalan nandito. Kung sino lang yung may pangalan dito mga guys, yun lang po ang malalapag mga guys ha. Finalisting po. Okay. Annalyn Butcha nandito. Mama Jo, Maris, Hazel Mix nandito. Low battery. Please Dodongski. charge. Kapus TV Vlog nandito. Manang Liz, Nayet, RJ Hyper Kids andito. Mags Vlogger, Ma'am Shi Mamita, Jolie, Rosalino, Marhaba, Let's Wonder in Nicanor. Yun lang. Let's Wonder in Nicanor. Sila lang po mga guys ang malalapag. Ang hindi nakikita na nandito ay si Kate. Wala si Ma'am Kate Vlog. Okay. Maraming salamat Ma'am Sabida and Embran Vlog sa iyong 125 pesos sis dyan. Alright. Tuloy natin ang ating labagan mga guys. Kasi yung laptop ko naghihingalo na. Mag-reload muna ako. Okay. Nag-reload na ako guys kasi nawawala yung Low ang daming battery. naka-open. Please charge. Tapos, bakit low battery? Naka-charge ka naman. Low battery daw siya pero naka-charge naman. Kikigwa man siguro to. Kikigwa tong ko
Check, check, check. Ba't may narinig ako na ano? Ba't may naririnig ako? Kay Ma'am Tilay siguro. Naka-off na. Yun nga. Ako ba yun? Naririnig nyo rin? Oo. Wala ko ako lang nakakarinig. Ano yun, Ma'am Tilay? Bakit parang may naglalagari dyan? Okay, tuloy-tuloy lang tayo mga guys. Tuloy-tuloy lang tayo. Ang wala na dito si Ma'am Kate. Yun ang wala. And the rest is very good. Very good, very good, very good. Okay, tuloy natin. Tatapusin na natin si Ma'am Maris. Tatapusin. Tatapusin na natin. Ay, huwag mo tapusin si Mama Red. Yung kanta na, yung pa-entry niya lang. Yung entry lang pala. Yung entry lang pala mga guys. Linawin mo. Okay, take two. Okay, tatapusin na natin yung pina-entry ni Ma'am Maris sa kanyang Christian song. Okay? Okay na ba, Insan? Okay na ba? Yes, very good, very good. Okay. Buti hindi narinig. Buti wala si Papa Kaligi dito kung andyan ako. Baka mamura tayo dyan. Okay. Please welcome. Please, i-welcome ba ulit? Okay, Ma'am Maris. Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako'y tanging handog lamang. Di ko na ako'y isilang, ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya po na ako'y isilang, pagkatao ay mayroong dangal. Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tao. Diyos ang pinagmulan. Kung di ako umimik, kung di ko man bigyan
ang buhay kong andon, ang buhay kong iro sa Diyos. Kung di ako nagmamahal, sino ko? Kung di ako nagmamahal, sino ko? Naalala ko dun si ano. Ay, kalabaw nalaglag ang puso. Sorry, sorry. Anong nalaglag ang pupo? Puso! Akala ko pupo eh. Nalaglag yung cellphone ko. Naalala ko si Maring Anbangs doon sa kantang yon. Kasi Ayan, kakatahin mo sana ako. eh. Oo nga, Maring An. Kantahin mo, Maring, yung medyo nakakiling yung leeg mo. Yun yung napasok sa isip ko nung kinakanta mo yan, di ba? Natulog ka. Ako dyan. Nakatayin ka sana. Ay, kinanta na ni Mama Ares. Ay, kantahin mo na. Sunod na? Agad na yan. Ay. Di pa pala. Ako sunod. Kasi kain ako. Pwede na ba? Di ba yung kanta ni Jamie Rivera, yung Jubilee song? Pwede yun, Mareng? Pwede. Sige, try ko to, be. Time when hearts are dancing free, time to feel
Next. Sino next? Hello? Are you there? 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 Everybody. Guys, yung mga, anong tawag dito, yung mga nagpapa-entry, ayan, pwede kayo magpa-entry through $sign or GCash. Ayan, ang mapapanalunan yung mga guys para sa ating 50. Ayun, meron tayong, teka lang, 15 days. Mga magpapalipad ng 50 pesos mga guys. Ayan, lapag ko lang ha. Ay, paano ko pala ilalapag? Ay, hindi ko pala malalapag. Ayan, para sa ating 15 days promotion mga guys, pwede kayong manalo ng 2 winners ng 100 GCash, 2 winners ng 150 GCash, at meron tayong 50 days promotion. Ayan, grabe yung 50 pesos nyo mga guys. Pwede na kayo magpa-entry. O, sino nang kakanta? Ano? Meron ba? May gusto bang magpa-entry? Are you there? Are you there? Maya na ako, maya. Anong ginagawa ni French? Me. Ano ko, ayaw mo. Ako na. Nagulat ako, nandiyan pala siya. Paano ka nagulat, Maring? Wow. Pa-entry na ako. Hello? French, wag na. Ito. Lord, with all my heart, I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live
every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Have your way in me. Okay, next song. Ano ba? Ay, hello, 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 one. Water turn into wine. Open the eyes of the blind. There's no one like, none like you. Into the darkness you shine. Out of the ashes we rise. There's no one like, none like you. Our God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God. Water turn into wine. Open the eyes of the blind. There's no one like, none like you. Into the darkness you shine. Out of the ashes we rise. There's no one like, none like you. Our God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Our God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God. If our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? Then if our God is for us, what could stand against? Our God is greater,
Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer. Awesome is power. Our God. And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what could stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what could stand against? Meron namang next singer is, hindi nyo naman alam yung mga kinakanta ko eh. O sige, kumanta ka lang ng kumanta. Basta isa lang yan ah. Sige, hindi nyo naman alam to eh. Oy, oy! May hinahanap! Annalyn Butchan. Ma'am Annalyn Butchan? Nandiyan ka po ba? Ma'am Annalyn Butchan? Minsan delete siya kasi mabagal yung net niya eh. Yeah. Ulit-ulitin na lang natin yung mga kinanta. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to see your faces. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you keep me safe. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My death to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to see your faces. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My death to fade from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My death to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. And work to show the way from the earth to the cross. My death to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Okay, maglalast song na ako. Nasaan na yun? Hindi ko makita. Ito na. Last song? Hello, hello?
you were always there. For a past it's you I see. Up when you first, that's all I need. How long I am, all for you. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. You are always, always there, every hour and everywhere. You get to know it is me. You will never ever change. Yesterday, today, the same. Forever till forever, it's no way. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. You are the way, the truth, and the life. We live by faith and not by sight. For you, we're living on for you. You are the way, the truth, and the life. We live by faith and not by sight. For you, we're living on you. You are the way, the truth, and the life. We live by faith and not by sight. For you, we're living on you. You are the way, the truth, and the life. We live by faith and not by sight. For you, we're living on you. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. Okay, back to you guys. Maraming salamat, Insan, sa nakabagbag mong mga Christian song na entry ngayon. Anong nakapagbag-bag? Thank you. Makabagbag damdamin yung mga ano mo, yung mga Christian song na kinakanta mo. Yun lang yung mga Ma'am alam Pilay, ko. may Hindi, ano ako, Ma'am Pilay. hindi ako pamilyar May sa private. iba. Sige, tatry ko nga yung mga kanta ng ano, yung mga hindi ko pa kinakanta. Parang piro, wala Try mo pa- yung wala ano, pa- yung kanta ng Hillsong, yung What a Beautiful Name It Is. Ganda yun. Hindi ko alam yan. This I Promise You yung alam ko eh. Ay, hindi naman Christian song yun. Nag-usap na kami ano, Ma'am Pilay. Nag-usap na kami. Ah, sige. Ililista ko na lang dito. O sige, ibaba mo dyan. Ikakopy ko. Hindi ako makapasok ng StreamYard eh. Sige. Kaso wala, Ikakopy ko, kailangan yung ibaba ano, mo dyan. Alin? may Kailangan alin? pangalan mo eh. Hindi pa naayos yan. May pangalan. Yan mo na lang. Baba may pangalan. Ano ba yun?
Ano yun? Ano yun? Ba't may ganun? Sino yun? Wala. Parang, wala Ano na yun? pala akong alam na ano. Wala na pala akong alam na Christian song. Parang sireno yun. Kanino yun? Yung parang may pumili. Hala. Uy! Kakainit! Kakainit! Natatakot ako! Alam mo, ganun yung tunog nung ano. Ganun yung tunog nung ano. Basta. Ang horror! Nakakainit! Gusto ko umalis sa StreamYard! Teka nga, ano ba yun? Ito na nga lang. Lista ko nga to. Isa lang, Ma'am Pilay, no? Isa lang. Uy, kahit Ayaw yan, kasi, pero... ayaw mo kasi practice. Hindi, isa na lang kasi yung alam niya Christian song na ubusan na siya marin. Ulitin mo na yung mga nakanta mo. Okay lang yun. Uy, friendship, tumigil ka nga dyan. Ibababa kita eh. Uy! Di ko kasi alam to eh. It's the Lord of my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawn. It's time to sing your song again. Whatever we pass and whatever lies before me, it may be singing when the evening comes. Praise the Lord of my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, worship Your holy name. You rose in love, you're slow to anger, your name is great, and your heart is kind. Through all your goodness, and we keep on singing. 10,000 reasons for my heart to cry. Praise the Lord of my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, worship Your holy name. And on that day, when my strength is failing, the end draws near and my time has come, still my soul will sing praise and praise. 10,000 years and then forevermore, forevermore. Praise the Lord of my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, worship Your holy name. Praise the Lord of my soul, oh
Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks, we give thanks, we give thanks, we give thanks.
titles. Okay, try ko to mga guys. Try ko. Dalawa lang talaga kantahin ko pero try ko na lang to. Practice. Salamat sa iyo, aking Panginoon Jesus. Nung inibig mo at pinangking lubos, ang tanging alay ko sa'yo aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa, hindi makaya na maipagkaloob. Mamahalin niyas at di kong lubog ang aking dalangin, o Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ako lamang naman, wala nang iba pa kung inibig. Okay, maraming salamat sa inyong pakikinig Dapat at tinuloy mo na. salamat Maganda naman sa na. pagtapos ng ating live. Tuloy Ah, mo na. Hindi ko na alam yung dulo. Hindi ko na alam yung dulo. Pareha lang Tama ng ba? mga tono yun. Ang tanging alay ko. Sige. Pagbibigyan ko na lang si Insan mga guys. Sorry na mga guys ha, pagbibigyan ko na. Utang na loob ko na naman to. Utang na loob ko niya sa akin. At malaking iyo binigyan pansin, taong tulad ko dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo aking Ama, ang buong buhay ko, puso at kaluluwa, di makaya na maipagkaloob. Mamahalin niyas at itong nilugod ang aking dalangin, o Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ikaw ang Ama, wala nang iba pa aking inibig. Inibig ka, yung pagkabalik puso, makapiling ka, kadalagang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo aking Ama, ang buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makaya na maipagkaloob. Mamahalin niyas at itong nilugod ang aking dalangin, o Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko,
ay gamitin. Di ko lamang agad, wala nang iba pa kung ibig. Ko lamang wala nang iba pa kung ibig. Okay, maraming salamat, Insan. At pinapatapos mo sa akin ang kantang ito. Oh, thank you. Ay, utang na loob ko na naman yun. My gosh, may utang na naman ako sa kanya. Okay, thank you. Ilang beses na nalaglag yung cellphone ko. Guys, sa ating 50 pesos palipad, meron tayong pagbabago. Meron tayong pagbabago sa ating 50 pesos palipad. Mananalo ka ng 1 winner ng 500 Gcash, 1 winner ng 300 subscribers, and 1 winner ng 15 days play on. At ang ating any amount mga guys, meron tayong At 1 winner ng 300 GB. Ikaw nagsabi na. Ay, alam mo, Sir Junski, gusto ko lang ipaalala sa'yo, lahat ng pa-prizes for tonight na send na sa akin ni Ma'am Ilongga. Pag ako na short ng ipamimigay, sinasabi ko sa'yo, Sir Junski, pag ako ibunado dito. Isa lang masasabi ko dyan. Dito, Ang tanging alay niya. Okay na yan, Ma'am Tila. Okay na talaga yan. kita, Okay na yan. Talaga, Okay na yan. imbunado dito, Nasa akin na yung... Basta sa ano lang, sa Ma'am Ilongga, 50 mga palipad at saka sa any amount. Sa any amount. Pag na-short ka dyan, Boy, ako bahala. Bibigyan kita ito, pantalon. sinilin ko. Sinasabi ko sa'yo, Nasa akin na yan, Gcash na lang. Sabi ni, Imbunado talaga. sasabihin niya na naman yung pag na-short ka eh. Kinakabahan ka Maray, huwag kang kabahan. Okay na. Oh, marami namang ano dyan eh. Maraming saksi. Maraming witness. Wait guys, si Sir Junsi, sisingilin niyo, sinasabi ko sa inyo. Meron tayong additional palaro kay Insan lang. Akala naman nila mananalo sila. Yung entry ko ngayon, tag apat-apat. Hoy, mamaya ako Tandaan mo! Tandaan mo, Insan! O sige. go, Maring. Mag-join button tayo kay Insan Langki, mga guys. Meron tayong 1 winner ng 500 Gcash. At meron tayong 1 winner ng 500 subscribers. I-PM nyo lang po ako sa screenshot na kayo ay nag-join button kay Insan Langki. Okay? That's all. Oh, simulan ko na ha para ano na yan sila. Ayaw na nila Hoy, mag-entry kayo. O sige. O Sir Abay, ikaw ba yung kakanta o ako muna? O ikaw muna, Sir Abay. Are you there? Are you there? Are you there? Sunod na ako sa'yo. Are you there? Sunod na. Una ka na daw, Maring. Kasi may... Ay mo mauna. O sige na nga, ako na nga. na. Liting ko lang Sunod na. yung kinanta ko kanina kasi parang nawala ang arte. Teka, tingnan ko kung may music. Baka kasi nawala. Favorite ko kasi to. Pinakikinggan ko to kagabi. Tingnan ko nga. May audio ba? Meron. Ayun, meron. Hoy, Mars Jo, mag-ano ka dyan? Mag-entry ka dyan. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to his side with love and strength.
Rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but His word will still remain. And He will do something new today. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Oy, paano kayo pa-entry kayo dyan mga guys? That I am, that I have, lay them down before you, oh Lord. And all of my praise, all my acclaim, the joy and pain I'm making them yours. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. With all of my hope and all of my plans, my heart and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Sir Abay, pasok.
sound check. Ano yung mga kanta na kinanta niya yata lahat yan ah. May music ba? Ano yung title yun, ma? Wala. Ito ba yun? Ay, wala. Yan, wala. Mayroong music, guys? Wala. Wala. Mayroong ng cellphone, ma? Wala. Ayaw na. Ba't dati ano naman yan? Yan, wala pa rin. Naku. Wala. Meron na yan, ah. Wala. Uy, thank you sa naglilista dito sa attendance. Thank you. Okay na yung cellphone mo. Pera mo. Guys, pa-entry kayo sa channel ni Insan Langki, mga guys. Bluetooth disconnected. Bluetooth connected. Ano to, sagutan ng Bluetooth, Sir Abay? Ay, hindi pala ako naka-upload. I-stereo ko pa dito. Yan na. Hindi pala na-off pala. Bilisan mo lang yung naghintay sila. O yung operator ko dito. Alam mo, si Ma'am Elsa na lang kaya yung pakantahin natin. Ma'am ano na lang, Ma'am Elsa. Wala to, nag-ano to eh, naka-hubo to eh. Init eh. Yan, wala pa rin? Wala. Imaginein mo na lang meron, Lolo Abay. Meron na. Ano ba? Touch mo? Meron na na? Meron na. Ano to? Tulungan mo. Isa lang sa akin eh. Yung ano. Yung April Boys kasi, kinanta na nila eh. Pailaw tayo, pero nakita tayo. Shout out, Mami Gusta, Pamangkin. Shout out din niyo guys. Kanta na guys. Happy for you today. There's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa lahat ng blessings, Lord, na sa ating pa. For all you've done in my life, you took me darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a grateful heart, with a song of praise, with a contrite heart, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa lahat ng blessing, Lord. Every day is a blessing. Life is beautiful. Kaya, thank you tayo lagi kay Lord. Every day is a blessing. Sa bagong umaga, sa bagong pag-asa. Kaya, thank you, Lord. Sa lahat ng blessing at saka mga darating mga blessing. So, ito guys, laso. Thank you, Lord, sa lahat ng mga blessing na darating pa. Saka sa layo po kami sa lahat ng kapamakan. Araw-araw ng paglalakbay sa pagpasok at pag-uwi ng trabaho. Mga pamilya namin, mga anak, sa pagpasok, pag-uwi sa school. Saka sa lahat ng member ng Dong IB community. Bigyan kami lahat ng blessing. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Whee! In Jesus' name. Okay, ito ang last song ko guys. Para makakanta yung iba. Kaya ko mag-magic. Magic Sarap Maraming All in salamat One. sa inyong mga
kaakyat. Punto na lang naglubid, Ma'am Tilay. Thank you so much. Okay. Revolutionize your cleaning. Congratulations, Ma'am Ilongga, sa iyong event. Okay, next singeres. Sinong sunod na sing ng Christian songs? Bigyan niyo ng hagdan si Ma'am Tilay. Lubid na lang kaya. Itunton mong lubid. Walang hagdan? Naku, wawa si Ma'am Tilay. Hindi ko makita yung hagdan dito sa cellphone. Hindi ko alam kung anong pipindutin ko. Wala sa settings. Saan yung hagdan nyo dito? Ako na magbaba. Sino ba nagbababa niyan? Ako na magbaba. Sino ba itong... Dahil siguro nakahagdan din ako. Wala akong access. Kaya hindi ko makita na yung hagdan. Yung hagdan, naghagdan ka pala paakyat. Hindi mo mabigay yun kay... Siyempre naghagdan ka. Pag ibigay mo yun, wala ka nang madadaanan pag ano mo. Pagbaba mo. Kaya di ka pwede magbigay. Ba't ka nagagalit? Galit ka. Hindi, galit ka. Galit ka. Ayan. Pero hindi ko makita yung hagdan. Ito, hagdan. Sino bang nabigyan hagdan? Huwag na kayo mag-aaway, nababa ko na. Sayang na pag-aaway nyo. Ako nagbaba niyan eh. Ako nagbaba niyan, Lolo Abay, nauna ako Sis sa'yo. Madjo, ano akyat sis? Yan na, Mama Jo. Akit ka na, Mama Jo. Nagunahan pa. Mamalu! Hi, Mamalu! Hindi ako naniniwala si Ayan Ninang guys, Malu yan. tayo sa ating mga entry. Ay, sa bagay. Oo nga. Hindi siya yan. Maniniwala ako pag sinabi ni Ma'am Malu na nanalo siya, hati kami. Si Ma'am Malu yan. Pag sinabi niyang hati kami. Ako din. Maniniwala ako pag sinabi niya, yung kalahati kay Maring Tela, yung kalahati kay Nak Rubin. Habol kayo mga guys. Ayun, bababa ko yung mga mapapanalunan nyo. Ay, kasi nga nakahagdan ako. Kaya nyo na yan, yung mga umaakyat. Naka-am na po ako. Okay na po. Nasa taas ka na, Sisi! Nakakagulat. Sus, manalo kami. Kilala mo na, Maring Tela, kung sino yan, kilala mo na. Hello, magandang gabi po sa host, si Ma'am Pilay, si Sir Abay, si Ma'am Ann, Sis Ann, at si Sis Ruby. Sino pa yung... si ano po, si Ma'am Ilongga. Si Abay, si Jonsky. Nasaan siya? Si Sir Jonsky. Ba't hindi ko siya nakikita? Yung sombrero, hello po, magandang gabi po. At sa lahat ng nasa baba. Buksan mo ang mga mata mo, Maring. Ibaba mo muna isa ko dyan ng advance vlog. Sino pa? Sinanay ka ba? Hindi. Ako po pala si Madjo Os Vlog. Mag-aalay po ng kanta. Magandang gabi po sa lahat. Pwede na po magsimula. Yes, Sisi. Pwede na. Iba pala dito sa taas. Diyos ko. Hindi pa ako nakaka-recover. Kaya mo yan. Go lang. Mahina yung cellphone ko. There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place is much brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. In the place, you'll feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living.
Make a little space, make a better place. Heal the world, make it better place. For you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place. For you and for you. If you want to know why, there is a love that cannot lie. Love is strong, it only cares for joyful giving. We try, we shall see. In this bliss we cannot feel. Fear of dread, we stop existing and start living. Then feels that always love's enough for us growing. So make a better world, make a better world. Heal the world, make it better place. For you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. And the dream we were conceiving will reveal a joyful face. And the world we once believed in will shine again in grace. Then why do we keep struggling life with this trespassing? When it's plain to see this world is heavenly, with God's will. We could fly so high, let our spirits never die. In my heart, I feel you are all my brothers. Create a world with no fear, together we'll cry happy tears. See the nations turn their swords into close strength. You could really get there if you care enough for the living. Make a little space to make a better place. Heal the world, make it better place. For you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Heal the world, make it better place. For you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Heal the world, make it better place. For you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. People dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. People dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. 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 The world we live in, save it for our children. Heal the world we live in, save it for our children. Heal the world we live in, save it for our children. Okay na po, thank you po. Paulit-ulit na po siya. Isa pa, search mo na po ako ng Someone Who Believe. Ay, hirap kumita.
someone who believe. Tatanggapin ba ano? Tatanggapin ba yung ano nagpapa-enter dito pag hindi nag-on-cam? Hindi, di ba? Galit-galit o galit sa mabahong damit, detergent lang? Dapat Ano po? on-cam eh. Bahay, deserve Dapat po nag-on-cam. Hindi po tatanggapin yung entry pag hindi nag-on-cam. Hindi ako hindi pa ako nakapabango. Wag naman. Ala, bakit naaamoy ka ba namin? Ibig sabihin, wag naman. Nakaka-nervous naman. Ay, Sayang. wala. Masasayang talaga yung entry mo na yan. Hindi yan tatanggapin. Ako pa naman naglilista. Pintasero ka kasi. Naman ako sabi mo naman, pangit ako. Hindi, ano yan, Insan? Hindi niya pa-eto yan. Ano yan? Support niya lang yan kay Ninang Ilogan. Nanalo na daw sa kanina 100 eh. Okay. Support lang pala. Okay. Kahit daw huwag mo na ilista. Okay na daw. Joke lang, Sisi ah. Go lang, go. Okay. Ako lang kasi dito nakakaya na mag-ingay. When there's a dark storm on your horizon, you think you can get through it. Just put your hand in mine, and I'll show you how to do it. When the future looks uncertain, you can count on me to be there. And when your heart and soul are hurting, just look and you'll see me there. Just follow where I lead, I'll give you what you need. A love that's always true, and someone who believes in you. So when you're searching for that window, I will help you find it. And when a mountain stands before you, I will help you climb it. Just follow where I lead, I'll give you what you need. A love that's always true, and someone who believes in you. It's time to analyze your moment as you rise. I'll bring out the best in you. We can have it all. No, we'll never fall. Looking down from my celestial. Just follow where I lead, I'll give you what you need. And I'll try something else. You start living in yourself. It's an easy thing to do when you have someone who believes in you. Follow where I lead, I'll give you what you need. And I'll try something else. You start living in yourself.
It's an easy thing to do when you get someone who believes in you. Someone who believes, someone who believes, and someone who believes, and you got someone who believes in you. Yun na po. Thank you na po. Salamat po. Kala talaga niya, Bababa na maisama po. talaga yung entry na yan. Pakita ko na po. Ano lang? Kala siguro niya, maisama yung entry na yan. Hindi talaga Sayang maisama naman. pag hindi Sige, nagpapakita. bibigay ko na lang doon sa mga nangangailangan. Bye! Salamat po. Hindi talaga siya magpapakita kasi ibibigay niya eh. Alam, bumaba na. Bumaba na. Bumaba na siya. Pati si Insan, nalaglag. Oh, matahimik. Anong meron? Ang tahimik na. Ba't tumali? Ba't nilili? Ang tahimik na. Mapait din pala kunti. Anong mapait? Ano yung iniinom mo? Hard. Yung Hard. hard seltzer ba yan? Seltzer. Hard seltzer. Yung hard seltzer. Seltzer. Mapait pala kunti. Pero manamis-tamis siya. Janis ka. Ano naman malaman yung taste? Hindi mo namin tikman. Someone who believes. Someone who believes. And you will to be there. And living in yourself. It's an easy thing to do. And you give it someone who believes in you. Kasama ba yun? Parang hindi yun kasama. Ano ba yun? Hillsong ba yun? Hindi yun person siya. Half lang sa kanya eh. Oo, half lang sa kanya pag manalo siya. Half Oo, lang. pag nanalo siya, 75 lang. Oo. Tapos Okay na yun, okay na daw yun. Special number Magbabawas lang pa tayo daw yun. kalahati. Kasi ano. Kasi hindi nag-uncam. Hindi ano na lang. O sige, hatiin mo. Hatiin mo yung 75. Magkano yun? 32.50. Mali. 37.50 pala. Kinuhaan mo pa ng 5 piso, Insan. Kumupit pa siya, kumupit pa siya. Ito yan, Ma'am Tilay, oh. May pagkupit ka pa ng 5 piso eh. Parang nahihilo ako, ah. Nakakaano pala to? May alcohol ba siya? Ilang porsyento? Kung may porsyento alcohol, hindi malasing ka. Ano ba yan? Ano ba yan? O sige, mag-on cam ako. Ano? Tubig lang yung iniinom niyan. Tubig lang yan. Atik-atik man yan siya. Ano lang, 5% lang eh. Di naman umiinom yan. Insan. Maniwala ka dyan. Di umiinom yan na alak. Tingnan mo, Ma'am Tilay, maniwala oh. dyan. Pinagpawisan pa nga, oh. Hindi ka naligo. Wag mong isisi sa alak. Hindi ka naligo. Di, pinagpawisan yung buti, ay yung ano, yung can.
Kasi malamig siya, kaya binabawisan. Ano ba yan? Ano ba yan, Insan? Ano bang pangalan ng iniinom mo? SMB nga, SMB. Ano, samahan ng mga Bayort. Friendship yun, oh. Sa screen. Wala akong makita. Nasaan? Wala man akong makita. Wala din ako makita. Alin kasi nang gamit namin cellphone lang. Cellphone nga lang gamit ko. Nakikita ko rin eh. Grabe ka naman. Malinaw mata mo, malinaw mata mo, malabo mata namin. Okay na. Ayan. Ayan na naman. Ano na naman? Ayan na naman. Naiyak ka na naman. Naiyak ka na naman. Hindi na natuto. Oy, ano? Sir Junsky, ikaw magpapalaro Duck race duck race. Mabantot yung ruleta mo eh. Lahat. Uy, nananalo na ako ng ruleta dyan. Hindi ako nananalo. Ba't ano ako nag-rulita? Oy, si Maring Anbangs. Oh, mag-ruleta. Oy, duck race duck race. Ayan, si Mamanbang. Jack and Boy kayo ni Maring Anbangs. Sino magpapalaro? Mamanbang Jack and lang. Boy kayong dalawa. Junsky, kasi swerte ako kayo, Junsky. Save na lang. Save na lang. Save na lang. Oh, botohan tayo. Sino magpapalaro? Botohan. Sige, sa'yo Oh, Maring ito. Perla. Sino Ilan tayo dito? magpapalaro? 5, di ba? 5. O, 5 tayo dito. 1, 2, Ano, 3. Wala yan si Friendship. majority wins. Majority wins. Hindi nga, boboto. Boboto nga. Oo Oh, nga. sino sa'yo Maring Perla? Sino ang boto mo? Hey, Maring Anbangs ako. Mabantot ko si Sir Junsky. Oh, ayan. Ikaw, Sir Abay. Tawa lang siya. Tawa daw. Dalawa daw. Junsky o Admax, mamili ka lang sa dalawa, Lolo Abay. Tinanong pa niya si Ma'am Elsa kung sino. Tinanong niya pa si Ma'am Elsa, mga guys. Patay. Tinanong niya talaga. Tinanong niya si Ma'am Elsa. Ma'am Elsa, sino pinili ni Ma'am Elsa? Anong wala? Ay naman pipili lang. Oo nga. Are you there? Lolo Abay, ano kaya today? Tinatanong niya talaga si Ma'am Elsa. Ma'am Elsa, ikaw na kaya ang mag-chat dun sa baba? Ano nga? Ano? Ikaw na Ang dami natin sinabi, ano daw? Hirap mo ka banding dito sa taas, Lolo Abay, Sino nga? gusto? Sino nga gusto mo magmalaro? Si Junsky o si Adbang? Wala. Di ba sinabi ko gano'n na wala? Wala, so wala tayong palaro ngayon. Oh, Wala lang yung palaro. Si Montilay kasi yung maglaro. Sige na, sige. Laptop? Wala akong laptop, Sir Abay. Ano, pipilitin ko sa cellphone? Sige. Ako na lang. Si Ma'am Anbang yung tagalista. Yan. Tignan mo, sa agagawan mo, Insan. Nag-away ba si Maring Tela at si Lolo Abay? Hoy, duck race ang bantot ng ruleta mo eh. Ayoko na duck race si Insan. Mabantot yung duck race yan sa akin eh. Yung relata, nananalo na ako dyan eh. Hoy, malalaki yung pa-prices. Duck race tayo. Magbubutuhan kayo. Kahit anong mangyari, pag Duck race ba natalo lahat, ko, Ma'am hindi Tilay? ko na lang kakausapin yung nagpalaro. Ma'am Tilay. Sa ano lang? Takres ba lahat? Sa ano lang? Doon lang sa any amount at sa 50. Doon lang sa mga Oo nga, di Tsaka ba? doon kay ano, tsaka yung kay Ninang Langki, duck race din yun. Di ba ang mauuna, Ang mauuna overall? Oh, ruleta. Yeah. Manay Hindi ko, ano pa tapos ba? magpalipad eh.
May pa-join button pa ba kay Ninang Ilongga? Oo. Mama, ano yung prices natin sa join button? Teka, ibaba ko. Hindi ko ba binabayad sa Meron akong join button ha. Naka-join ako. Naka-auto-renew ako. Ayan. Ilabas nyo lang yung ano. Ilabas nyo lang yung mga badge nyo, mga guys. Ay, any amount pala yun? Ano ba yun? Join button. Ito. Ito yung join button. One winner. Anong 200 anong 3 Gcash, winners of tatlong 10 Gcash? 100 10 Gcash lang talaga yan, Ma'am Tilay? Hindi. Mali yan. Iba yan. Mali ako na nakopya. 10 Gcash May lang mga talaga? badge. Kumupit pa ng 90 pesos to si, Maring Taylor. Kumukat ng 90 pesos. 10 Gcash na lang daw. Kinakabahan kasi ko. Baka mag-uyan ako dito kay Maring Ilongga, gawa ni Sir Junski. Bayad na lahat yan eh. Ay, napakabibilis naman talaga ng mga host dito mangupit. Ayan. Kunin niyo din kaya ako host. Baka sakali makaupit din ako. Uy, send nyo sa akin yung yung ano nyo kay Inten Langki. Para malista natin mga guys. Ilan na ba sila dyan, Maring? Ilan na? 3 pa lang kayo. Uy, wag mo naman i-wish yung kasama ako doon. Nagdadasal pa ako na manalo ko eh. Okay. Here I am, the one that you love. Ito ano muna to ha, overall. Ano yung overall gani natin? At sa baba. 500 Gcash? Color. 550 Gcash, 2 100 Gcash. Sa Limang 100 tapos Si 100, 550. sige, ito na lang pala. Ito na pala, nandito pala eh. Ay, naku naman. Dalawang 100 Kung kanino ka pa sa, ay limang kung 50. saan ka pa kasi tumitingin At eh. saka isang 500. Okay? Okay na. Magro-record tayo. Ano ulit? Dalawang 100 Gcash. Walang 100 Gcash! Anong wala? Ayun Ayaw O, diba? Katunayan yan na yung mga host Abonado ka pa, friendship premyo. Nakukupit talaga ng mga Napag-ahalataan ko napag-ahalataan ko. Guys, hindi ako host ha. Wala akong na-open ni piso dito. Tatawag na tayo. Type. Ano ba itong type? Type lasing. Type kupit. Okay, overall na tayo mga guys. Type kupit. Type kupit na. Sir Abay Efren Vlogs. Type kupit. Unbangs Vlog. Type kupit. Ate Chi Vlog. CH Gaming Vlog. Dodongski TV Vlog. Isel Mix TV Vlog. Gangayra Vlog. Juris Vlog. Junski 89 Official Vlog. Jan Mags Vlog. Julie FW Vlog. Kapos TV Vlog. Kabargas Vlog. Blanky OFW Vlog. Tilay MJ with Learn Vlog. Let's Wonder in Icanor Vlog. Manila OFW Vlog. Majo Os Vlog. Manang Liz Vlog. Maris TV Vlog. Marhaba Vlog. Mami Costa Vlogs. Mamshi Daily Vlogs. Mayet Vlog. Nelly D Vlog. OFW Guest 2010 Vlog. Rin Adventure Vlog. RJ Hyper Kids TV Vlog, 2. Rosalino Milan Mix Vlog. Ruby Bliss Vlog. Sabida and Imran Vlogs.
Zack Diary Vlog. Oh, sino yung name na tawag Dapat ka? insan, kunwari, Rosalino Milanix vlog. Hindi, isa lang, siyempre. Okay, timer tayo. No? 1 minute. 1 minute. Ayan, 1 minute. Kanina TV, ngayon vlog. Lingaw, let's mapatugtog sila sa mga questions. Kupit vlog ko. No? Kupit vlog. Wala nang nagreklamo? Wala na? Okay. Isit na natin ng timer. Titi Joris, huwag ka na umasa, hindi ka manalo. Isit na natin sa 30 seconds para sa sa timeran natin bawat panalo. Okay, ito na. Wala nang nagrereklamo sa barangay. Isa-shuffle na natin to. Sa barangay. Ibigay na tayo ng libang winner ng 50 GCash. Okay, 50 GCash. Ang first winner natin po ay mapunta kay Robbie Bless. Dito ka na, mo insan. Habi na ako sa kadaog ko. Muntik na. Nilangin ko ka na, mo. Sa mukha ni mo insan. Okay. Rain Adventure. Type present. Wala yan. Okay, remove natin. Next. Wala yan. Okay. Manelia, OFW. Delay pala yung ko. Delay pala yung screen ko, kaya di ko nakikita. Manang Liz. Nilapag ko dyan yung mga nanalo ha. Ay, nako. Parang magsimula pa lang yung palaro, parang nawawalan ka na ng gana. Mami Costa. Umatake na naman yung paghikab ko. Ako parang iinit na naman yung ulo ko mamaya pagkatapos ng palaro. 4, 5. Last na to, last. Oy, see it's gaming. See it's gaming, ayan. What's age gaming? Kompleto ng Friendship, Mami Costa! Present! Time present! Friendship! Okay, timer na tayo ha. Ayan, nandiyan na si Friendship. Hi, Mouse! Mami Costa pa lang nag-present. Nandiyan na rin si Ma'am Charmaine, nandiyan na. Tsaka si Nanay Nelly, nandiyan na. Tatlo na nag-present. Okay. Si Manang Liz na lang at saka si Ray. Ilan na lang? Si Ray Matsuri ko. Ito na, tsaka si kapatid Rin at saka si Manang Liz. Apo. Yes, sir! Mamaya galit na naman tayo, Insan, pag wala talaga akong napanalunan. Okay. Ay, hindi ako ganahan. Wala na? Okay. Ilan ang wala? Dua ka, Bok! 2, okay. May tayo ulit. 2 ka buok. Sabi Dua niya, ka, Bok! nabantot to Nanalo si Ma'am Charmaine, oh.
Op. Barangay. Ana, busy to. Busy. Pero sige tayo, ano natin eh. Baka andyan to eh. Basta paikutin ruleta tapos wala pag. Wala, nandiyan na si Kapatid Zane. Hazel Mix. Wala. Okay, Ay, Hazel wala Mix. ka ng tugol? Asa ka gikan? Dugay kita nakabuna. Main channel po. Nandiyan si Rain. Ayan na. Okay, timer Kompleto na tayo. si Ma'am Ethel na lang. Inihintay si Ma'am Ethel na lang. Ay, di lagi ko ganahan sa nagruleta. Uy, naina, uy. Sabi ko kanina, ikaw pipiliin tapos nagagalit ka sa akin. Tapos ngayon di ka nanalo, nagagalit ka. Ano ba talaga? Galit talaga tayo. Kahit ano gawin mo, galit tayo. Wala yung Namamaril ka dalawa. pa, ha? Wala yung dalawa. Isa na lang. Pag, Nandyan si Ma'am Ethel na lang hinihintay. Ano na? wala na. Sige, isa na lang. It's Ma'am Jo. Presenta. Uy! Sir Mags! Next mo si Ma'am Jores? Dodongski. Ayan, Dodongski. Hindi ko ganahan. Teka na, may 500 pa pala. Go. Okay, sa ano tayo? Timer. Dodongski. Nandiyan na. Kompleto na. Yapak mo yung manalo, Nasaan ba? Nalista ba? Sige. Ayun, oo, nalista. Ikaw lang naman hindi marunong maglista. Ano pa yung nanalo, Okay. guys? Dalawang 100. Ay, hindi ko makadaog na ako diha, uy. Ruby Bliss. Uy, ayaw niyang maaway siya. Ninang Zak. Okay, Ninang Zak. Okay, tayo present Ninang Zak. Next, winner. Dapat Wala, kasi hindi ko hindi na ako nababa. nagpo-focus sa palaro para nanalo, uy. Julie, OFW. Ayan. Okay, timer tayo. Timer. Sino yung una, Insan? Zack Si Ninang Zak. Zak Diary. Ninang Zak, Ba't 100. pangabagal ng oras? Tapos, Julie, OFW. Ilang seconds yung timer mo, Insan? 30. The longest Okay 30 ba? seconds of my life. Wala? Okay. Shuffle. Pag na-declare na, hindi na natin maibigay yan, ha? Wala pa. Okay, Ruby Bless. Tagal mo naman mag-roleta. Uy! Hindi ko ganahanin mo, Insan. Ano ba yan siya, guys? Siya yan nagtatantrace mo. Next. Andyan ba? Hindi ko Next. ganahan. Hindi ko ganahan. Hindi na Ate Che. mo. Ala, Ate Che. Wala yan, si Titi. Wala yan. Wala, Ate Che, wala. Remove, Ate Che. Remove. Hindi ko na namiyan sang imo tapos biglang nag-break. Bala ka dyan, Insan, ha? Wala yan. Uy, kapus. Uy, Sabida. Tapos sa palaran, hindi pa rin nanalo. Sabida, Nimran. Okay, type. Ano na lang natin? Timeran. Baka nandyan. Mamili na lang kay Ma'am Sabida at saka Ate Che. Nasaan na si Ate Che? Nag-meditate siya.
Ilan na? May nanalo na ba ng 100k cash? Wala pa. Si Anit nanay, OFW. Isa na lang. Nanalo ka na ba, Insan? Ay naku, ayaw pag, anong Bisaya ng tanong? Ayaw pangutana kay, Okay, shuffle natin ulit. Wala? ayaw ko pangutana kay nasuko na ako ni mo, Insan. Ruby Bliss. Di ko ganahan ni mo, lain na ni mo, sa mukha ni mo, lahat na. Ruby Bliss. Ay, Kavargas. Okay, timer natin, Kavargas. Mama ka. Okay, start natin. Bakit ba ni mama ka? Kapatid ba kita? Wala, ako una yung nagmama na. Oh, yung unang nagmama dyan. O GLS niya, mama ko na yan. O sige, sa'yo na yan. Yung alin, yung 100k cash? Okay. Yung mga nanalo ha, hindi nakasama sa 500. Tama yan. Mag-rules yan. Dapat ganyan talaga eh. Tama. Maganda yan. Yung mga nanalo, hindi natin sama sa 100 sa 500 tama yan. Dapat hindi nire-reset ng 500 niya. Baka dapat nga lahat ng nanalo eh. Lahat ng nanalo sa palaro eh. Okay lang yan, Insan. Ikaw naman host eh. Ikaw masusunod. Sa'yo naman magagalit eh. Mga mamura tayo dyan eh. 33 yung kanina. Okay na oh. Okay na. Binalik ko ha. Punta tayo sa duck race. Asan na ba yung duck race ko? Okay. Asa ka naman manalo, Kasisi. Sisi, wag kang basher. Magkapatid tayo. Supportahan tayo dito. Anong number, Ma'am Tilay? Ma'am Tilay, anong number? Wala na, nang load na sa Hanggang 33 to ha? 33 na lang, 33 na lang kasi 33 years old. Nabuhay si Cristo dito bago siya ipako sa krus. Kaya 33 na lang, tama, panghuli. Ano, yun, no joke yun. 33 years siya nabuhay sa mundo. Anong number nga? 33 nga, huli nga. Sige, last. Last na ang 500 ha? I-cheer nyo na bibi nyo. Bati tayo, Sisi, magkapatid tayo. Please, pag nanalo ka kay Bandit, ating kapatid 350 akin, 150 sa'yo. Lakihan natin yung bibi natin, lakihan natin. Para makita nila. Bakit? Insan, may bibi ka ba? Masaksihan nila yung paano sila matalo. Parang matatalo ako. Oh Lord, you've searched me. You know my way. Even when I fail you, I know you love me. Your holy presence surrounding me, and in every season I know you. Ayan na. Huy, umatras ka. Paipal naman ng bibi na to, oy.
Ma'am Jolet, Atras ka hanggang dulo. Hanggang dulo, atras. Ayun, umatras talaga. Yeah. Abay, Efren, type present. 500, Bukya. Abay, Efren, type present. Nangunguna ka sa natalo. Okay, diretso na tayo para mabilis na. Okay, hanapin ko yung pangalan ni Insan dito, Insan. Ay, sa mukha ni mo, Insanoy. Abay, Efren, Majo, Annalyn Butchan, Mami Costa Vlog, Ate Che, Let's Wonder, Maris TV, Mamsi, Hazel, Julie, Zandayar, ay, Ma'am Tilay. Dito na. Hindi ko na. RJ, Hyperkids, Sabida, Marhaba, Gangkay, Dodongsi, Langki, Juris, Rosalino Milan, Jan Mags, Ren Adventure, Kavargas, Manang Liz, Manelia, Kapus Vlog, Nayet, Ruby Bless. Hello! Ang bangs! Ay, gusto na! Kayo na mag-ano dyan, magtuloy. Ano ba naman yan? Tuloy mo na! Baka wala dito! Tuloy mo na! Baka wala dito! Ala, ang bangs na naman to. Alman! Ala. Insan, ba't ka naman sumunod sa akin agad? Ala, nawala. Ay, na-X. Ada Chris na ulit. Ay, na-X eh. Oo nga, race again. Ako na. Uy, takas ka. Hindi ako. Bebe. Ala, 33 to eh. 33 entries to eh. Ala. Sino kaya? Ala, sino? Sino ang wala? Sino ang wala? Hindi. John Mags. Si John Mags? John Mags ba? Natawag na John si John Mags Mags. Natawag na siya. Sino ba ang wala? Si Longgay, di ba natawag? Kailan ko? Kasama si Ilongga. Natawag na si Ninang Langki, natawag na. Diretso na. Bilisan mo na, Insan. Hindi na. Wala na tayong pag-asa eh. Si Aniche. Andyan na eh. Si Nanay Nelly? Hindi, andyan na lang yung Si tatlo. Ansel. Andun na rin. Si Ma'am Nayet. Nandyan na rin. Ayan o, 20. Lolo Abay. Nandyan na rin. Nangunguna na siya eh. Ala! Si Ma'am Charmin! Si Ma'am Charmin to! Hindi! Hindi ba Nag-present na siya natawag? agad oh! Nag-present siya agad! Ma'am Charmin! Ay, Ma'am Charmin, usapan Ma'am Charmin. Ano usapan natin? Hindi ko to ibaba. Masakit ang piling ko! Nandito pa ako! Hindi ko to ibaba, Ma'am Charmin. Baba mo na, naiinis na ako sa'yo eh. Siya nga oh! Oh! Siya nga! Nag-present na agad eh. Timeran mo na yan! Hindi pwede advance present! Ano ba yan, Nag-present Mars? agad. Eh, okay na naman po
kanina. Ano ba yan, Mars Charmaine? Ngayon ka na nga lang sumali ng event? Ikaw pa yung nanalo, Mars? Ano ba yan, Mars? Sobra naman yan, Mars? Ano ba naman to? Ikaw na nga Ngayon magpalaro. ngayon ko na nga lang nakita magpalipad. Ay, hindi na ako ganahan talaga. Sabi sa inyo, mabantot to si Sir Junsi. Hindi ako ganahan. Hindi lang mabantot. Hindi lang siya mabantot. Sisi pa. Sisi pa tuloy. Ay, Mars Charmaine, ano ba yan, Mars? Kabalik lang yan. Kakabalik lang yan. Nababalik lang? Hindi naman Nanalo siya agad? palagi. Nanalo agad. 500 pa. Tignan mo, nag-thank you guys siya. Wala naman nag-congrats. Lahat tayo nagre-reklamo. Nakakawalang gana na. Ano, Ma'am Tilay? Tuloy pa ba natin to? Tama. Bigyan mo na lang sa amin yung ibang nanalo. End mo na yung live. Tapos tayo na lang dito sa StreamYard. Huwag na makita. Di kami ganahan? Tama na. Ay, Ma'am Nakakawalang Pilay. gana yung palaro mo, Ma'am Insan. Tilay. Apat sa akin. Apat kay Ate Marilu. Apat sa akin. Nandun na ba? Nasa listahan na ba? Hindi ko pa natapos eh. Kulang pa ako. Teka. Hindi, nandito na sa listahan? Nandito na ba? Wala pa. Wala pa. Yan, nandyan na eh. Ayan na yun. Kulang pa ako ng Ito kay Ma'am Grace. Kulang pa ako ng Kulang pa ako ng Anim to. dalawang 24 at saka Yung apat dalawa na daw 50. akin. Yung dalawa daw akin yun. Ay, joke lang. Apat-apat yan, Ma'am Tilay. Apat-apat. Apat. Apat. Oo, dalawa sa akin. Ay, dalawa pang kulang na 24. Apat sa 50. O yan, nandyan na sa Mag-timer listahan. muna tayo sa sa any amount. Timer tayo, timer. 2 minutes. 2 minutes, timer. Sa ano na yan, any amount yan mga guys. Kahit magpalipad na kayo, mananalo kayo. Sigurado ako hindi ako mananalo sa nagpapaluleta eh. Any amount. Ikaw na Ma'am Anbangs. Nasisisi na ako dito eh. Ayoko sisili ako. Baka ako sisili na. Ikaw na. Ako na tagalista. Ikaw tagapalaro dyan eh. Praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. Ano Ma'am Anbangs, ikaw na magpalaro? Nasisisi tayo dito eh. Lanky? Tatlo pa lang Tatlo pa lang yung nagsisend dun sa join button kay Lanky. Tatlo pa lang mga guys. Sa join button ni Ilongga OW, dalawa pa lang Habol ako, mga habol guys. ako. Dalawa pa lang po. Nandiyan na ako hindi ng ilongga. Dalawa pa lang to. Habol ako. Nakainin ng ilongga na ako maring. Ako na dito. Ay, may chance pa ako manalo. Gusto mo dito sali si Junski, tayo lang dalawa. Ay sige, pasali mo na lang siya kasi ilan yung pa-prices. Sa join button kay Maring Ilongga, isang 200, tatlong 100. So, dalawa pa lang tayo. Oh, sige, sali ka na. Isa, tatlo tayo sa join button. May pag-asa, labanan lang yan. 200, tsaka 100 panalo. Sige. Pero usapan natin, pag ikaw nanalo ng 200, akin yung 100, ah. Ano unahin natin, Ma'am Tilay, sa kumakanta pa ba? Palas mo na lang yung mga iniwan. Meron pa tayong sharer. May First 30. First 30. May first 30. Hindi okay na yung sharer. Tapos na yung sharer. First 30 na lang. Ba't wala nakalista? Sino nanalo sa
Tyrer? Si Ma'am Paret. Si Ma'am Nayet pala. Hindi siya nag-share. Hindi siya nakashare. Ha? Si Ma'am Si Ma'am Maris pala, si Ma'am Maris. Si Ma'am Maris pala. Yung first 30, nandito Sir Junski, 3:30. 3:30, sige. Pag hindi pa ako nakasali sa first 30 na yan, ako nakakahimalanan yan. 3:30? Ang layo naman. Wala naman. Hindi! Andyan yun, Aw, 0 pala to. 0330. Oo, 3:30. Yun na rin yun. Ayan yung first 30. Oy, ano Saan nga ba nandiyan pa nauna dito? pangalan ko? 250 Gcash. 250 Gcash. Dalawa? Nandiyan ba pangalan ko, Insan? Hindi ko natatawagin. Hintayin mo na matawag ka. Hindi nyo Bakit daw dala-dalawa to? tatawagin eh. Bakit dala-dalawa? Alin? Ayun oh, bakit dalawa? Dalawa to, Ma'am Tilay. Anong dalawa? Ayun oh, dalawa kay Abay, dalawa kay I-delete Anbang. mo na lang yung i-delete mo na lang yung nagdoble yung attendance. Delete mo na lang. Ah, Basta okay. yan lang yung ni-copy ko, yan lang yun. Okay. Kabargas, dalawa. Learn with Tilay, Let's Wonder, Manila, Maris, Mamikusta, dalawa. Tapos, OFW Greece, Ruby Bless. Sino ba to si Ruby Bless? Ewan ko din kung sino yan, ba't di ba nananalo yan? Nakamalas naman talaga. Ito na. Sige, shuffle ko na, shuffle. No need to type present ba? To type present talaga. Need mag-present. Attendance yan eh. Oo, mag-attendance pala to, kaya kailangan mag-present. This is what I pray. Uy, Ganggay. Ma'am Ate Ganggay, type present. Next. Change my heart, oh God. Uy, Janjan. Si Janjan. Si Janjan. Uy, Janman! Si Janman! Timeran natin. Andyan siya. Sabi ko wag umalis eh, kasi kailangan present eh. Andyan siya. Ganggay na lang, ganggay. Si Ganggay na lang. Ate Ganggay na lang wala. Parang wala talaga to eh. Okay, wala to. Hindi talaga tayo nananalo ba? Paita, oy. Itas ko na ba Nadamay ka pa. Oy, lalala. Rain Adventure. Oy. Rain Wala, Adventure. Kanina pa yan ah. Ay. Oh, timer. Uy, andyan si tita. Ay. Andyan pala. Okay na. Okay na. Ma'am Tila, yung duck race ba natin yung sa any amount? Oo, duck race yun. Pati yung sa 50, duck race din. Sige. Anong number ba? Ano na lang, una, gitna, dulo. Naku, Kasi tatlo yung any amount. Nagpa-entry na naman si Ma'am Charmaine. So, senyorist ka muna. Oo nga, mag-singerics ka muna. Tag ko na. Singerics ka muna, singerics. Ubusin mo lahat ng ruleta. Ako nagpapalaro dito, tapos kayo nagdesisyon na.
Huwag ka naman tanong. Okay. Ang singeries natin mga guys, ito si Abay Ernie. Sino nagsulat niyan? Sino naglista niyan? Lasing ba yan? Sino naglista niyan? Lasing yan, lasing. Pag nanalo Si si Abay Abay Efner niya, dapat yun yung mag-present Pag nanalo si Abay Efner, Ernie. Tapos dapat yun yung Anbang, mag-present Jonski, Majo. Uy, si Mamajo, si Mamares, Robe Bless, Tilay. Ayan. Ano lang to? Top 5 ito. Tapos ang nanalo, Dalawang nanalo dito 150. nga? Dalawang 150. Dalawa. Agoy, may pag-asa. May pag-asa. Ay, kinakabahan ako. Kahit siniris na Kung lang. ilan tayo, yun din ang shuffle. Pito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Kahit bilang siniris na lang. Ipanalo niyo na ako. Uy, 7 tapos 9. Sige na, kahit yan Ang lang. unang 150 goes to... Hala, napakaswerte naman ito. Oy. Majo! Ay, wala. Hindi na, mama. Di ba Hindi na ako nausapan natutuwa. kanina, Ma'am Tilay? Oo, Hindi siya dapat naka-on cam. Tapos, hindi yung Christian song yung kinanta niya. Hindi naman Christian song yung someone who believe. 30, 37.50 lang yan. 37.50 lang. Kasi bawas siya kalahati doon sa hindi siya nag-uncam. Insan, pagpagin mo naman yung ruleta mo Kalahati para ulit ano kasi hindi Christian song yung isa. Ayun. Galit kasi dati. Puro na lang daw Mamadyo. Okay. Tama na. Sakit-sakit na. Bawa ka, naliban mo. Pwede na ako matulog. Teka lang, naliban sa akin yung yung handbook ni Marintelay. Ay, pwede na ako matulog. Okay. Diba may tira pa yun? Oy, meron pang 112.50. Oh, 112.50 to. 112.50 kasi 37 lang yung kay Ma'am kay Abay Ernie. Wala yan, wala namang abay ni dito eh. Wala yan, disqualified yan, wala abay ni dito. Ay, ko. Luuya, ganing natira. Nagsama yung tatlo. Ang konti-konti na lang. Hindi pa nanalo. Ay, 50-50 lang naman. Ala. Lord, I lift your name on high. Lord, I love Sino to ba- ano ba sing bang your palaro? praises. 24 na, any amount. Ay, join button muna. Join button. Join button kay Yung Tinang Ilongga? Ilongga. Oo, yun ulit Ay, Ma'am ako Ilongga. nalang. Habol ako ha. Wala, Kasi ako hindi yung namin nagpakalaro dito nakikita. Asan yung patunay? Mag-change account pa ako eh. Kayo na Ano, magpalaro eh. tatanggapin ba yun? O, sige na, umabol ka na. Sanay ka naman maghabol eh. Tapos kay Ma'am Langki din, Ma'am Langki. Habol din ako. Dakris yun. Duck race pa to? Tatlo tayo? Yung kay Ninang Langki. Hindi lang tayo, dakris mo pa, Princep? Tatlo lang tayo dito. Yung kay Ninang Langki, yung 500. Ay, oo. Kunti lang din pala kay Ninang Langki. Sige, donate mo na rin.
timeran natin. Ay, Ma'am Ilongga, 3 pa lang. 4 pala kay Ma'am Lanti. Uy, 3 lang tayo kay Ninang. 4 tayo kay Ninang lang. Baka naman pwede pag-usap-usapan na lang natin yan. 500 divide 4 na lang yan, oh. 500 yun. 500. 125, Si Mama Jo ang magbigay. Okay. Ano pa palaro na, Ma'am Tilay? Ini-amount na? Hindi, tapusin mo na yung join button. Hindi, kailangan pa. Timer pa, timer. Okay lang. Antayin yung timer. Sige, sige. Sino ba na kay Ninang Lucky? 3 tayo ni Junski. Ay, 4, pati si Mampa. Pag-usapan na lang natin yun, 125. Sir Jones, sino bibigyan ko? Ako lang! Huwag mo na ipamigay yan. Ako lang bigyan mo. Ako, Sisi! Sisi Majo! Ako! Titingnan ko nga. Nagbaba ng hagdan. Kung hindi ako nagbaba ng hagdan, di ka makakayat, di ka manalo. Ala, naka 350 na pala yan siya, no? Ba't may Majo? Naka naman! Kasi nanalo ng ano yan, 250 dun sa pahula, di ba? Oo. Tapos, Napakaswerte mo. 150. Okay, Sisi Majo! Sisi Majo, kahit 50 lang. Sino? Sabihin mo ang pangalan, tapos i-screenshot para may bibin siya. Hoy, sino nga habol dyan mga guys sa join button ni Join button? Join button. Wala, wala join button. Join button lang, join button. Send nyo po kay Maring Telay pag nag-join button na kayo, kay Ninang lang. Kinakabahan ako. Pag ganito kinakabahan pa naman ako, hindi ako mananalo. Oh, my soul worships His holy. Sing like never before. Habol si Ate Marilo ha. Habol si Ate Marilo at saka ako. Worship your holy name. Ngayon pa nga lang magkalaman Gcash ko. I believe in love. I believe by the power of His blood. Amen. Amen. I'm alive. I'm alive because He lives. Let my soul join the one who never ends. I was dead in the grave. I was covered in sin and shame. I had mercy. Gusto mo timer? Ewan ko sa'yo. He wrote the stone away. 3, 2, 1. Tapos na. Okay. Sa kay ano yun ha? Kay Ma'am Ilongga yan. Kay Ma'am Langki ulit. Oh.
Never found joy the one who never had, because he lives. Ilan humabol kay Ninang Ilongga ng join button? Ikaw lang? Kami dalawa ni ano. Ilan na tayo sa join button? Ni Ninang Ilongga? Apat. Huwag ka nang itanong, abangan mo na lang. Kasi ramdam mo may isang mapokya eh. Hindi ko yun, makulang na net price. Kung Ninang Ilongga, panalo tayong tatlo. Ay, ako pala. Ay, sis. Ay, sakto. Sino maswerte manalo lang 200. 200, yun lang yun. Yun lang ang labanan doon. Sino makakuha ng 200? Wala na bang hahabol dyan? Papalaro ko na yan. Mukhang wala naman na. Hindi na nagpaparamdam. Okay, papalaro natin yung kay Ma'am Ilongga. Ano ba yung mapanalunan dito? Isang 200. Isang 200. Okay. Isang 200, tatlong 100. Nasaan na ba yun? Baba! Okay. Parang panalo na to. Oo nga, kung sino lang makakuha ng 200, yun na yun. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Kung sino yung panghuli, yun na ang mananalo. Ruby Bliss. Ay, ayoko pa! Mamaya na! Ate Marilu. Okay. Tatlo na lang! Ang last yung... Pang last yung 200. Ruby Bliss. Ala. Ano insan? Bato-batubik na lang? Ituloy mo na! Sige. Ito na. Pag ikaw manalo 200, ha? Ay, nawala. Ay, mahal na. Hindi ko titingnan. Andun yun. Pipiliin na lang yun. Pipiliin na lang. Inisat mo na. Ala! Ang pangit. Ang pangit naman. Nanalo ako 200. Hindi pa grand. Thank you, Lord. Ayaw Pwede na rin ako matulog. Nabawi ko na yung palipad ko. Lugi ka pa! Ito Ma'am Langki. Ay, hindi pa pala. Ay, hindi nang Langki pa pala. Okay, Ma'am Langki. Ihabol ko na lang ito ha kasi papalaro ko na eh. Ay, wala pa timer. Ay, wala na. Timer na na. Okay. Saan? Matibay kaya gawin mo dyan. Sige, matibay na lang ha. Laglagan to ha. Okay, ang nandito, Ruby Bless, Cabargas, Anbangs, Judski, OFW Grace. Ayan. Okay, laglagan to ha. Laglagan. Matirang matibay.
Okay. Ruby Bliss, Ruby Bliss, Saka ka Ruby na. Bliss. Uy, ano ba? Ruby Ba't ba Bliss. gusto mo matalo? And, Di ko ba lahat? Bilisan ko ano na ba yun sa mapanalunan dito? mag-ulit. Ah, 500 dalawa pala ang gigas. mananalo dito. Ano? Dalawa pala mananalo. Ano? Dalawa pala. Dalawa pala mananalo. Ang pinakalas ang mananalo ng 500 Gcash. Okay. Second to the last. Ayan, yan na yung yan na yung isa. Hindi, ulitin mo, balik mo si friendship, balik mo. Iwan naman. Ruby Bliss, Ruby Bliss, Ruby Bliss. Ang tibay. Kapit lang, Ruby Bliss. Ano ba mga manalunan? Paulit-ulit? Ulit. Sa 500 gigas lang? Ayan mapanalunan Hindi ko mabasa. Isang 500 gigas. 500 Gcash at saka 500 subs. Okay. Anak, kinabahan ako, insan. Insan na yun. Ayokong kinakaban ka kasi nanalo ka pag ganun eh. Ilan na lang yan? Tatlo na lang? Huwag ka muna bibigay. Huwag ka muna. Pumabit ka muna. Sige na, babe. Ngayon na. Sapit lang. Huwag kang malabas mo, bibli. Ayaw ko na. Bahala na kayo dyan. Wait! Marika! Insan! Uy, bilisan mo na! Bilisan mo na! Insan! Insan! Of crucifixion. Ba! Through the floodgates of God's mercy, Mama ka, ikaw na lang lumabas ngayon, please. Ay, naku naman. Please naman. 100 subs yun. To be blessed. Hindi ko gano'n. Ay, naku naman. Congrats, insan. Congrats, insan. 500 subs sa akin. 500 Gcash nga sa'yo. Pustahan tayo. Kalahati. Hindi. Bigyan ako. Ayoko. Hati tayo. Usapan. Benso, 100 tayo. Balik ko yung pinayagin ko ha. Ano? Teka lang, nilalamig yung kamay ko. Ayoko nga magpustahan kay Insan. Masama kayo magpustahan sa Banda de Gloria. Bawal magpustahan. Tumigil ka. Bilisan mo siya. Usapan mo na. Wala tayong usapan. 100 lang. Hindi ko ito Wala ipakita. na pala to. Hindi pa ako sure. Hindi. Basta ikaw ang nanalo. Yun ang hula Huwag ko. kayong maasa. Yun ang hula ko. Ikaw ang nanalo. Maghahalo ang binalatan sa tinalumpan. Di ba? May mga dito. 700 na. Oh, yes, may 200 ako. Tapos 100 sa'yo, Ma'am Andang, di ba?
Ay, thank you, Lord. Thank you, Lord. Ay, balik mo yung nag-join ko ah. Balik mo yung 100 ko ah. May paikutin ko pa ulit. Sino mananalo? Teka lang. Thank you, O siya talaga. thank you. Alam mo, Insan, swerte talaga ako pag GLS ni Nilang Ilongga. Pansin mo? Hindi ako Ulo lang mo. umuwi Nung nuhaan. kanina hindi ka nanalo, sinisisi mo yung nagrulita, tapos ngayon, nanalo ka. Ay, I love you, Insan. Bati na tayo. hindi ako natanggap ng ganyan. 200 ang gusto ko. Huwag mo ako pinipera. Sige, pag hindi tayo okay, 200 kada ano ah. Oh, kahit hindi okay tayo, basta may 200. Ang pera. Ay. Okay na ako. Sige na. Sige na, go na. Tuloy nyo na yung palaro. Ay, ano to? Duck Chris to, no? Duck Chris pala. Wala nang irulita ba? Ito kalahan. Dapat Wala na bang irulita? Wala na. Puro duck Ay, dito race na muna. tayo. Okay, tatawagin ko lang muna. Okay. Dito tayo. Robbie Bliss, 2. Ren Asis, 2. Langki, 1, 2, 3, 4. 4. Kabargas, 1, 2, 2. CH Gaming, 1, 2, 3. 3. Tatlo, ma'am, nanalo na kasi ito 500 eh. Unbanks, 2. Juris, 1. Tila MG, 1. Mami Kusta, 4. FW Grace, 4. Junski, 4. Ayan lang. Na meron tayong ilang entry to? Ilan ba yun? 29. Oh, meron tayong 29. Anong number? Anong number, Ma'am Tilay? 29 divided by 3. Ano yan? Una, gitna, dulo. Ay, Ano? dalawa daw kay Bali Juris yung daw. 1. Hindi. Dalawa daw kay Juris. Ha? 30. Eh di 110 tsaka, ay hindi, 115 tsaka 30. 115, 30. Ako nagpapalaro dito tapos kayo magdesisyon ha. Hindi na naman si Marintelay. Sabi niya una, gitna, uli. O, edi 115, 30. Don't trust my ways. I'm trading in my thoughts. Dalawa daw kay ano. Okay, 30. 30 entries ito mga guys. Ano yung number 1? Ano yun? Any amount? Ano ba? 100. Any amount ba yan? Yung dulo yung 300. Oh, any amount. Ano yung banggit Any na? amount. 100. Any amount. 100 din. Dalawang 100 Okay. isang 300 ba yan? Dalawang 100. Gitna ay dulo ang ano. 1 300. tapos 115, 30. Yes. Okay, 115, 30 mga guys ha. 115, 30. Okay, i-cheer nyo na yung mga bibi nyo. Kaya ako mag-cheer. If you say release, Yung bibi ko hindi natunog. Bakit kaya? with me, I'll begin. Hindi ko Kasi ata wala ka yung naman, settings baby. nito. Wala ka naman, baby. Kaya pala. Say to trust Okay. Porkit may 500 Gcash ka na, gaganyan-ganyan ka. the way. Oy, naman yung Insan. Thank you, Insan. 700 na yan. Hoy, matulog ka na ba? Okay lang yan.
Sabi naman, baka manalo pa ako ng 100, ano kaya 300? Itodo na natin ng 1K, ibigay nyo na yung 300 sa akin. This is the day that the Lord has made, Let us rejoice, and be glad in it, Pag hindi pa rin ako manalo dito, wala na talaga pag-asa. Hindi na ako asa May dyan. 50 pa, insan, may 50 palipad pa. Ang lakas ng loob mo magsabi na ganyan, no? Kasi may 700 ka na. Ba't nabaliktad? Ba't parang ikaw na yung galit sa akin? Kanina ako yung galit sa'yo, ah. Jesus lives forever. He's alive. He's alive. He's the Alpha and Omega. First and last. Uy, nana, Joris, oh. 100. 100 Joris. Oo. Uy. Uy. God has risen. Parang naano talaga to, parang napapansin ko, yung unang malilista sa ano talaga, yun nananalo siya. No? Ay, yung huli ba? Huli. Ano yan? Number 15 na tayo agad. Nakakawalang gaan naman to. Gitna, Ang daming Junski. Ang daming Junski, oh. Up from dead. Rain Assist. Number 15, Rain Assist. Oh. Sabihin mo kasi hindi klaro, may Assist, liit. number 15. Last. Ay, oo nga. Ang liit pala. Oo, hindi ko mabasa. Uy, ba't ang laki niyan? Malaki ni Friendship. Friendship! Unfa, hindi ba ako manalo? Oh, wala na akong pag-asa. Wala na. Ayaw ko na. Grabe ka naman, Ethan. May 50 palipad pa. Don't luso. Baka ma-15 days stay all ka. Ala, Charmin na naman? Tada? Oo. Yan ang talagang Hakot Award. Hanggang wala eh. Ay, sino ka? Ay, sino ka? Ay, 30 pala tayo. Late reaction sa Intan. Ay, na-realize na manalo siya. Maring nanalo ka ng 150. Ano ba yan? Ay, pansin nyo. Maring, nanalo ka ng 150. Nanalo lang si Friendship Unbox. Nanalo na ako. Yung mga nasa taas na babae, nanalo na, no? Ay, hindi pa ba nanalo yung isa? Hindi pa. Nanalo yung isa dyan? Wala. Alam mo, Isan, ramdam ko, hindi para sa'yo tong March na to. Pang April ka, magpa-entry ka ng madami sa event ko, mananalo ka, promise. Bumubak na siya, guys. Naka-hurt siya. Guys, hindi niya na matanggap ang katotohanan na ilang event na bokya siya. Lumayas na po yung lumayas na yung nagpapalaro mga guys. Pasensya na, lumayas. Nag-walk out na po. Nag-walk out na yung nagpapalaro. Nag-PM po sa akin yung nagpapalaro. Nag-umpisa na daw po siya mag-ganchilyo ngayon. Yun lang, nagaganchilyo na po yung ating nagpapalaro mga guys. Sabi sa'yo, mabantot ka magpalaro eh. Ayaw mo maniwala eh.
Sa sobrang bantot mo magmalaro, ikaw rin nahawa ka na kabatong-tarong sa bantotan ng malaro mo. Hoy! Tawag dito. Kayo na yung magpalaro. Kawawa naman si Sir Junski. Wala Friendship, saluhin mo na yung 50 balibag, friendship. Ikaw na, i-race mo na. Maring Anbang, maawa ka naman kay Sir Junski. Naglalaban na siya, mga guys. Nagkukusot na po siya ng mga damit niya. Naglalaban na lang po siya. Kasi hindi pa siya Tapos na nanalo. siya, magkatapos niya daw maglaba, magkukuskus siya ng sahig. Ayun. Naglilinis na lang po yung nagpapalaro natin. Kawawa naman siya. Hindi na yan babalik. Sa sobrang hiya niya at sa sobrang awa niya sa sarili niya, hindi na po yan aakyat. Awang-awa po siya sa sarili niya, mga guys. Guys, binilang niya yun. 6 na event, hindi siya nananalo. Kaya, guys, hayaan natin siya magluksa. Pampito na pala to. Hayaan natin siya magluksa, guys. Ang dami niyang entry, 4. Ang lakas parang, Alam mo, sabihin niya. Sabi niya, Ma'am Tilay, 4. Apat yung entry ko. alam mo, kasi wag ka puro 4 na 4. Limahin mo minsan. Iba na, mali na, hindi na swerte sa'yo 4. Limahin mo naman minsan. Guys, konting katahimikan lang, nagluluksa pa po yung tagapagpalaro natin. Hoy, saluhin mo na, Maring Anbangs. Kawawa naman siya. Kawawa naman. Asan na ba? Alam mo, hindi nakakabigon yung tawa ni Friendship Anbang. Hoy, Maring sinasabi ko sa'yo. Alam mo yung siya yung huling nanalo. 300. Tapos, siya lang yung pwede magpalaro din dito sa taas. Yung tawa niya pa, ayaw niya talaga saluhin. Alam mo, ayaw niyang makabawi ka, Sir Junski. Ayaw niya, kasi ayaw niyang saluhin yung palaro. Friendship, kaibigan natin yan. Huwag ka naman ganyan. Ayaw na kahit 100 lang. Kahit dun sa Uy, Maring Anbangs, kahit dun sa 15 days free lapag, manalo naman siya. Uy, Maranasan nagchat naman na sa akin. Nagchat na siya sa akin. On the way na daw siya, bibili siya ng kandila. Talaga magluluksa na siya. Huwag na siya, na-cheer daw siya. I-cheer mo naman siya, Ma'am Jo. Nakakabigon yung tao mo talaga, please. Huwag kayo ganyan. Guys, tinigil niyo muna yung mga laughing emoji. Sabay-sabay tayong magluksa para sa kanyang pagkatalo. Huwag kayong mag-laughing emoji, guys. Wag. Mag-iyak lang kayo na emoji. Yan lang ang tatanggapin natin for today. Hindi namin nabasa. Maliliit. Basahin mo, Friendship. Hindi ko mabasa. Ang liit. Yan, sa mabasa. Uy, ibasahin mo. Baka nagkamali dyan. May magreklamo yan. Maring Tilay, basahin mo, Maring Tilay. Insan, basahin mo na yung 4 mo entry. Dali na. Sige, ito na. Babasahin ko na. Robebles, 2. Rin Asus, 2. Bumalik ka talaga, Charmaine, 1. Langki, 2. Cabargas, 1. Anbangs, 2. Juris, 2.
Mami Costa 2, Learn with Tilay 1, Ganggay 4, Majo 1, OFW Grace 4, Junski 4. Okay, done na. 500 din sa kanya. Ano yun siya? Ilan? 3? Gitna? Una? 3 ulit. Ilan ba to? Ilan ba yung entry na yan? Ilan? 28. Hirap i-divide ng 3 yan ah. Divisible by 3 ba yan? Hindi siya divisible by 3. Oh, 3. 3 ulit yung mananalo. 1. Ay, hindi. Ano? Ibahin natin, para nakakaasar. Yung pangalawa, yun yung 15 days. Tapos, yung pangalawa sa dulo, yun yung 500 Gcash. Yung gitna, 300. Ano ba yung gitna? Mga hindi. Ilan ba yan? Mga 14. 28 kasi yan eh. Ayun. 214 sa 27. Yan. Tapos si Junski yung dulo, no? Oo, bawing-bawi yung mga pang-aasam natin. Ano yung gitna? Wag niyo akong inaano dyan. 300 subs. Uy. Ito, ilalagay ko. Number 2, number 14, at yung 500 Gcash number 20. Pangalawa sa dulo, 27. Yes. Ayan. 214, 27 tayo. Uy, sana naman si Insan na yung number 2. Ay, yung number 2. Tama ba yan, oh? First 2, 15 days free lapag. Last 2, 500 Gcash. Number 27, 500. Tama? Ay, mali. Mali, 14. Hindi, mali. Ano first 2? Number 2. Hindi, number 2, 15 days. 15 days. Number 14, 300 subs. Number 27, 500 Gcash. Yan. Ito pala yan. Tingnan natin. Ay, ano ba yun? Walang number 2. Number 2 yung 15 days. Number 14, 300. Number 20, yan. Basta pangalawa sa dulo yung 500. Let the wind say I am snow. Ayan. Number 2, 15 days. Number 14, 300. Number 27, 500. Hindi na ako umasa dyan. Hindi ako na umasa. Sana manalo si Insan ng 27. Tapos na. Nawala. Bakit nawala yung duck rate? Ayan. Ongoing. I'll raise my voice in praise and joy, in grand amends my tongue employ. I believe in Christ, He is God. Ay! Grabe! Siya na naman yung number 2. Siya na naman yung number 2. Kitang-kita ko. Sino? 15 days. Si Ma'am Charmaine? Pinapag naman yung gaming. Hindi, 15 days na yun yan. Hindi, pre-lapag. Pre-lapag ba? Pre-lapag yun. Pamigay mo na lang, Mars, kung kanino Andyan na naman yung tatlong pangalan ko. Ay. Tatlo. Apat naman yan. Malay mo, pang 27 na yung isa. Lagay ko, Adonis. Sige, Mars. 6 p.m. yan. Sa 6 p.m. yan. Number 14 na. 14. Number 14. 300 subs. Hindi ko ganahan. Sir Junski.
Di ko ganahan. Di ko ganahan po. Baka daw si Insan. Ganggay! Si Ma'am Ganggay. Sa ating 300 subs. Pangalawa sa dulo. Wala na, ubos na yung pangalan ko. Wala Andyan na, sa nakita 12 ko yung na isa. yung tao ba? Ubus na rin ba yung pangalan ko? Sabi ko, tingin mo makatarungan yun? Wala na, nakita ko na yung pangalan ko. Di ako ganahan. Ako ba? Nakakababa na. Kayo na mag-school na ito. Kayo na. Ubus na ba yung pangalan ko? Liit naman kasi. Diretso ko na to. Ano, number 27? Number 27? Diretso mo na. 27. Diretso na yan. Unbangs na naman. Ala. Di ako ganahan. Ano, Maringan? Ano? Yan pala ako dito. Nag-scream pa naman ako. Ay, ano ba yan? Congratulations! Hindi ako ganahan talaga. Naka-900 na naman siya. Naka-900 siya. 300 plus 500 plus 100 sa join ko. So, di ko ganahan. Nanalo ako. Nananalo ako. Thank you. Nakakalata na ako pag si Sir Junski nagpapalaro Maringan, di ako. Bye-bye everyone. Thank you so much. Bye everyone. Thank you. Bye. Hindi pa pala. Hoy, bigyan mo naman ng balato si Sir Junski. Hoy, bigyan mo naman ng balato, kawawa naman. Friendship. Hoy, bigyan mo naman, kawawa naman. Napagod yung taong magpalaro, hindi nanalo kahit isa, kawawa. Nanalo yan, ng 100 Gcash. Nanalo siya 100 Gcash sa join button. Kawawa naman. Wala na siya. Ano, guys? Ano pa kasaro? Wala na. Sino yung last? Friendship, sino yung last? Ay, hindi ko nakita. Sino yung last, Maring? Si Ma'am Ganggay. Si Ma'am Ganggay yung last. Ay, di ko ganahan. Di ba sinasabi ko sa'yo, Buti na lang sinabi ko pangalawa sa dulo. Maringan, bangsa. Friendship, alam mo na ibig sabihin nun pag sinasabi ni Maring Telay. Buti sinabi ko pangalawa sa dulo, Maringan, bangsa. Palatuan mo, yun. Huwag kang manhead. Hoy, magpaalam na kayo. Kawawa naman si Sir Junski. Wala na siya. Magpaalam tayo. Guys, kita-kita po tayo bukas 7 PM sa channel ni Junski89 Official. Yan, supportahan natin sa bukas, guys. Linggo ng pagkabuhay, kaya for sure mabubuhay na yung diwa niya. Mananalo na ulit siya sa April. Insan, damihan mo entry sa GLS ko, Ayan. Thank you everyone. Thank you sa pag-join dito. Sa pag-participate, nakipagpulitan at sa pag-support kay Ninang Ilongga OFW Police. Ayan, thank you sa mga ating moderator, sa ating admins ng Dong Ivy Community, and of course sa ating founder, Sir Dong Police and Ma'am Ivy Clotario. Siyempre naman sa mga nandito sa taas, thank you din. O diba? Ako'y nagpasalamat talaga. And congratulations sa lahat ng nanalo. And congratulations din Ninang Ilongga OFW Police. Ayan. Maricela, friendship, Insan, back to you guys. Ayan mga guys, sa lahat ng nanalo ng Gcash, ayan, i-PM nyo lang ako mga guys. Magsasend ako bukas na ako magsasend ng mga nanalo ng Gcash. Matulog muna tayo mga guys. Ayan, once again, thank you everyone, and congrats Insan Ilongga.
sige, kayo na yung mag-end. Wala akong access. Friendship? May sabihin ka pa ba? Friendship. Friendship. Yes? Babay ka na. Ayan, bye-bye everyone. Magta-timer na po kami. Have a good night and God bless you all. Happy linggo ng pagkabuhay sa inyong lahat, guys.